Binibini na ninanais ko. Hmm. Yan, Katarakis Vlog, mga love shoutout. Ayan. Katarakis Vlog, ayan. Kabubukas ko lang po, ayan. Mga love shoutout, Katarakis. Kabukas ko lang, lalabs. Katarakis, thank you for coming. Ayan. Wala pang tao, lalabs. Kabukas ko lang.
Oh, Bini. Mga tulog pa yung tao sa Pilipinas. Ayan. Mga tulog pa sila mga lalabs. Ayan. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapal niya, sure na finish ka. Yan, Denver channel yung nag-shoutout. Ang aga-aga naman ni Denver. Oh. Kagising mo lang lalabs, Nelmar. Alas 5:10 Philippine time. Ayan. Good morning. Ayan, Denver channel. Kagising mo lang. Kung nakaiga ka pa. Nangiisda ko, wala tulog. Okay lang yan kasi yung yung paghihirap mo, ano mo rin yan. Walang tulog, oy. Tapos mamaya maghapon katulog. Kailangan pag muli ka naman yung buong pagod mo, mababawi mo naman yan. Ang ano ba yun, yung adobong pusit mo, 3 days lang, nasa 300 plus ka na ang sipag mong mangisda. Ang daming views. Adobong pusit mo. Ayan. Naka-grade na kasi ako, inagapan ko yung lagas kasi baka bumalik ng grade 8. Oh. Pag naka-grade, kapag naka-ano ka na 1K, ayan, ayahin na yung isipin mo na lang yung naman yung WH. Ayan, FW thumbs up host, may nag-shoutout. May nag-shoutout. Ayan, FW lady. Wow, kay Nilmar. Wala pa itong tulog si Nilmar. Yung bag mo hanggang sa ilong mo na siguro. Ayan, Lisha, may shoutout. May shoutout sa'yo, host na yan. Ayan, Lisha, meron ka ng jacket lalag. Ang WS ang problema, sana play mo pa rin ako palagi. O lalas, play kita uli mamaya. Hindi ako nag-ano kagabi. Si Kuya Jong, si Kuya Jong, masaya na. Parang nakita ko maraming palipad kay Kuya Jong Nilmar. Congrats, ayan. Sa kanyang pagkamuni, ayan. Inshallah, after 5 months Nilmar, mamuni ka na, ayan. Darating din yan. May kasabihin nga, pag may tiyaga daw may nilaga, ayan. NFW lady na gawa ng bahay.
busy na yun, may paharang-harang na yun eh. Then muna natin magdami-dami yung tawa yan. Tapos magpipin na tayo ng ano. Ayan. Maghapon ka ata Nilmar, sige pangisda kahit di ka pa kumakain. Kahit hina yan. Ayan, hindi ko lang ng urago na gawa ng bahay. Ayan. Lisha, ayan. Lisha Vlog, nagawa ng bahay. Naglulok kasi dito ng mga nakaraang araw yung connection mga lalabs kasi malakas yung hangin. Malakas yung hangin dito sa ano, sa UAE. Kasi umulan-ulan. Umulan-ulan dito konti. Sabi niya, Mark Ligaspin, galab shout out. Ayan. Oy me hola, may galab shout out. Oy me. Oy me, ayan. O kahapon hanggang gabi kahit sobrang busy. Ayan. Ayan, oy me nagawa ng bahay. Oy me. Ganun talaga pag gusto mong maka 1K, di ba? Maglala pagdating ng araw pag na-reach mo na lahat ni Nilmar, ayan. Mark, ayan. Mark Ligaspi dan sa'yo with bakas loads, ayan. Kasi yung ginagawa mo Nilmar na experience ko rin naman yan eh. Yung walang kain. Nakalimutan ko palang ano, nakalimutan kong wala pala akong tubig na inumin. Ayan, nakapangisda. Sabi niya, ngayong araw hindi ako makapangisda kasi pupunta akong SSS, may asikasuhin ako. Kaya pala sinagad-sagad mo na. Ay, ayan. Princess Maria Mingalab shout out. Ayan. Tulog na Madam Annie Sheridan. Ayan. Mingalab shout out Princess Mariam. Ayan. Bubukas ko lang Madam Mariam. Ayan. Ikaw matulog kasi ikaw may lakad ka bukas. Ayan. Mag-ingat ka sa iyong lakad. Ayan. Mataranta na naman si Sir at wala ka. Ayan. Salamat sa pa-share. Ayan. Lisha Vlog, ayan. Baba ng kanyang bahay, ayan. May tumulong kasi kapon sa akin, pinabot nila ako ng grade 9, ayan. Di maganda. Malapit ka nang mag 1K, ayan. Katarakis Vlog, ayan. Ito yung unang pumasok kanina, si Katarakis. Ayan, pin muna natin. Katarakis, ayan. $179 pa lang pala siya. Ayan, Katarakis. Ayan, nakapin mga lalat, nakapin. Bakit parang wala ang aking night boot? Iwata na buksan, oy. Wait nga lang. Ayan pala. Parang tinatamad si Nightbot magbaba ng kanyang member. Nilalamig siguro si Nightbot. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs. Ayan. Puntahan natin yung nakapin, ilan pala yung bahay niya. Ayan, laki na ng bahay ni Nilmar, 930, ayan. Road to 1K, mashallah, ayan. Ano pa yan Nilmar, mga 3 days, ayan.
Mga 3 days pa yan kasi pag umabot ka ng 1K mapansin ni Lul, ayan, bigla kanyang ibabagsak. Mga 3 days lang Nilmar, ayan, 1K ka na. Tulog pa ako si Nightbot. Tinatamad na magbaba. Shhh! Maingay yung pusa ko. Lalamig si Nightbot kasi malamig dito eh. Panay ulan-ulan konti. Ayan. Ayan, punta muna tayo sa nakapin. Quiet Maui Boy. Ayan, Katarakis Lalabs. Katarakis. Tingnan natin yung bahay niya. Katarakis is 180. Ayan. Nandyan ka, Katarakis? Katarakis, nandyan ka pa? Katarakis. Uy, parang malamig yung dibdib ko ah. Katarakis, nandito ka pa ba? Ayan. Katarakis. Ayan, Nightbot, how are you? Ayan. Nagbaba na si Nightbot ng aking member. Ayan. Katarakis. Katarakis, nandyan ka? Ayan. Sa bahay mo ako, Katarakis. 180. Oh, grabe naman. Oh, may ads agad. Intro, let's go. Ayan. Katarakis. Katarakis vlog. Tumakas na si Katarakis. Ayan, ang bilis naman oy. Katarakis. Katarakis, ang bilis naman ng video mo matapos. Wala ata si Katarakis. Katarakis, nandyan ka ba kung wala ka dyan? Ano ba ka nasa ibang ano to mga lalabs? Pasulpot-sulpot nagpupunta sa ibang LS. Lagot yung ano nito, banana. Kapag nasa isang LS ka, kailangan mong mag-clear history para wala kang bakas. Ayan. Lisha, nandyan ka, Lisha? Mamaya pag oras ng kain yung nakain niya sa yung na banana niya sa kabilang LS na pinapasukan niya, kakainin ni Lolo yung lahat. Hindi siya nag-clear history. Ayan. Gising na si Nightbot. Ayan. Binati ko nga siya, good morning Nightbot. Ayan. Ayan, Lisha. Umalis wala ata si Katarakis. Bigyan ko pa naman sana siya ng 5. Wala siya. Ayan, baba ka ng bahay. Lisha. Ano to, pasulpot-sulpot ata siya. Lisha, ayun na ba ka na ng bahay, Lisha? Yan ko yung bahay mo. Ayan, oy, may lalabs. Ayan. FW lady, nagbari ng kanyang bahay. Ayan. Pin muna natin yung isa-isa. Yan si Lisha, wala na naman. Si ano, si Katarakis. Mamaya na lang Katarakis pag bumalik ka. Ayan. Katarakis. La la la. Lisha vlog. Tayo sa bahay mo kung ano yung ayan, oy Mel o FW lady ang gawa ng kanyang bahay. Denver channel, oy Mel. Hey Maui Boy, keep quiet. Ingay ng pusa ko, oy. Ayan, Lisha, ilang minutes ba to? 3 minutes lang to. Ayan, reunion day. Lisha, nasa bahay mo ako, Lisha. Ayan, 3 minutes lang to. Ayan, nagsayawan na, Lisha. Ayan. Ayan, Lisha, 3 minutes lang naman to, lalabs. Ayan, mga 4 minutes. Ayan. Patapusin ko to. Ayan. 517. Ayan.
Lisha, ayan. Bigyan kita 5, Lisha, ayan. Tingnan ko kung nakadikit yung aking main sa'yo. Kasi main naman tong ano mo. Ayan. Tingnan natin. Yan, naka-play yung video mo, Lisha. Ay, natatanaw. Ayun, Lisha, tamsak. Magbakas ako, listen. Dati pala tayong dikit. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan. Sobra na akong inaantok, host. Sige na, Nilmar, matulog ka na, oy. Kawawa ka naman. Matulog ka na, Nilmar. Ayan. Padikit kay Irin Busy Life. Ayan. From OFW Lady. Ayan. Max Wing Vlog. Magalag shout out. Ayan. Max Wing Vlog. Ayan. Thank you for coming, Lalabs Max Wing. Ayan. Ayan, Lisha. Malapit nang matapos yung video mo. Bigyan kita ng 5, Lisha. Ayan. Lisha Vlog. Ayan. Din Birch. Ayan. Tikal Amogid. Good morning, host. Ayan. Good morning, Lalabs. Tikal Amogid. Ayan. Din Birch channel. Oy. Nilmar, balikan mo muna si Lisha Vlog. Ayan. Dumikit daw sa'yo bago ka matulog. Denver channel lang sa'yo with baka sa adobong pusit. Ayan, Denver. Balikan mo muna si Lisha. Ayan. Oy, may dan thumbs up old friends. Ayan. Idlip mo na ako. Standby ko lang tong sipi ko sa'yo. Ayan, dumikit sa'yo si si Lisha. Ayan, balikan mo yan, Denver. Ayan, Lisha. Ayan. Hindi na ako magbakas, Lisha. Ayan. Ibakasan ko to ng isa. Para alam mong pumasok ako sa bahay mo. Ayan. FTW. Ayan. Lisha Vlog from Denver. Ayan. Padikit kay Irin Busy Life from OFW Lady. Ayan. Ayan, tapos na ako sa video mo, Lisha. Weekly naman ang video mo. Isa pa. 3 minutes lang naman yun eh. Ayan, it's your birthday. Ayan, Lisha, wala pa tong 1 minuto, oy. Lisha, ayan. Habang di pa ako tapos sa'yo, ayuda, ayan. Play ko uli yung video mo. Ayan. Ayan, wala pang 1 minuto. Ayan, NZ Vlog Adventure. Hi, host. Ayan. NZ Vlog Adventure. Dan Tamsak, host. Ayan. Salamat sa patamsak. May dumating na bisita sa labas. Uy. FW Dan to yours. Shukran Kitier from Oyme. May jacket ka na, NZ. NZ, ayan. Meron ng jacket si NZ. FW Dan to your channel. Shukran Kitir. Ayan, FW Lady Dan from Maxwing. Ayan, OFW Lady 12 Dan from Maxwing. Ayan, pabalikan na lang. May pumasok, lalabit lang, buksan ko lang yung pintuan kasi may dumating. Oy, shh, buksan ko lang yung pinto, 1 minute lang. May dumating sa aming bahay.
May dumating, wait lang. Ayan, OTW sa nakapin. Ayan, kasi may pumasok mga lalat. Dan so click Lishang vlog. Ayan. Lishang dan na si Denver. Denver dan na yan. FW Lady Max Wing dan pasukli na lang. Ayan. From FW Lady. FW Lady patamsak sa premiere. Ayan. Salamat. Ayan, may premiere pala si ano, FW Lady. Ayan, NZ Vlog Adventure. Wait lang, ano, OFW, tapusin ko lang si Lishang. Ayan. Tamsakan na. Lumabas yun. Lumabas. Nandiyan sa labas. Sumunod sa'yo yun eh. Ayan o, hawak mo. Ayan, NZ Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dan na daw sa'yo OFW si NZ Vlog. Ayan. Thumbs up po, ayan, nag-love shoutout. Nag-love shoutout naman dyan, ano, My Love. My Love TV, nag-love shoutout, ayan. Thumbs up po, salamat po sa patamsak, ayan. Ayan pala, naman yung aking member mga lalabs na si Jonaski, ayan, binababa ni Nightboot. Oh, ginanong mo yung camera ko. Tingnan mo. Camera, oo. Mary? Ali. Ayan, okay na. Wala tuloy yung mga tao. Sorry mga lalams. Ayan. My Love OTW from NZ. Ayan. NZ nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. AM Fam TV Tamsak was may love shoutout. Ay, Badhala. Ayan, may jacket ka na i-pam. Sorry mga lalabs, ayan, nagalaw yung camera. Ayan, pangatlong dikit to sa'yo, ano, Liza, dalawa na lang. Tapos na tayo. Ayan, padikit yung nakapin mga lalabs, padikit, ayan. Ayan, Teacher Mel, ayan, meron ka na pong jacket, nag-love shoutout sa'yo, ayan. Ayan, lalas, pangatlo pala lang pala to. Post bag lang mi dito mi sa site. Ayan. Sige lang, ayan. Raiko Binido, may love shoutout Raiko, ayan. Raiko, ayan. Salamat Raiko, ayan. Jacket ka na Raiko. Nagutom si Dodong, uy, nagutom. Dahil sa'yo. Ayan. Yan, tapusin ko lang yung nakabing mga lalas. Magpipina tayo ng bago.
Raiko Hilowos, ayan. Enzi nagbaba ng kanyang bahay, ayan. One, two, three, four, ayan, pang-lima to Lisha. Lisha pang-lima. Parang gutom na gutom ka. Ha? Ayan, 5:25 ka na, Lisha. Ayan, doon ako sa'yo ng 5. Doon na tayo kay umalis na kasi si Nilmar. Doon tayo kay FW Lady. Ayan. FW Lady. Ayan. Ayan, FW Lady na tayo. Doon na ako ng 5 sa'yo, Lisha, ayan. My Love TV dan sa'yo with Bakas, dating dikit, ayan. From Lisha, ayan. Ayan, palablab ang nakapin mga lalab sa kanyang premiere, ayan. Punta tayo sa bahay niya. Punta tayo sa bahay ng FW Lady, ayan. May harang. Harang-harang, uy, ayan. Ayan, Oime, nagbaba ng kanyang bahay, lalabs, Oime, ayan. Lisha Vlog, salamat ho sa ayuda, ayan. Ayan, makipaglablaban ka na dyan, Lisha, sa baba, ayan. Ayan, My Love TV, dating dikit po, sa'yo tamsak na lang from AA Farm TV. Ayan, Teacher Mil, OTW from NZ Vlog, ayan. Oime, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Teacher Meldan from FW Lady, ayan. Lisha Vlog dan pasukli na lang, ayan. Lisha, pasuklian si My Love. Dan sa'yo lalabs, ayan. Ay, malaki pala yung bahay nito, Ken Lady Vlog. Ken Lady, ayan. FW. Ito ba to? FW Lady, Ken Lady. Ayan. Ikaw to lalabs, diba? Si Ken Lady. 2.3. Ayan. Tamsakan natin yan. Ayan. Palablab yun ang kapin mga lalabs. Ayan. Sinisigaw. Ayan. Ayan, Ken Lady, unang tamsak. Ayan. Ayan, Oime, nagbama ng kanyang bahay. Salamat, teacher. Ayan. Teacher, salamat po. Ayan, from Ken Lady. Ayan. Tikal amugid dan tamsak. Salamat sa patamsak dyan kay OFW. Ayan. Ayan, pangalawang tamsak to Pati Channel, mega love shout out, lalabs. Ayan. How are you, Pati Channel? Oime. Ayan. NZ Vlog Adventure, thanks. OTW na sa'yo from Teacher Mel. Ayan. Pati Channel, lalabs. Ayan. Ayan, pangalawang tamsak. OFW Lady. Ayan. Tikal dan po sa pamalengke mo, pasukli na lang from NZ Vlog. Ayan. NZ nagbaba ng bahay. Ayan. AA Farm TV dan pulpak po sa'yo from Raiko Abinido. Ayan. Tikal, ayan. Dan na po sa nakapin. Ayan. FW Lady dan si Tikal sa'yo. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Mangyan, ako magalab shout out. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng bahay. Tikal amugid. Ayan. Thank you everyone for thumbs up, guys. Ayan. Oime, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan.
Oy me lalabs. Ayan. Ayan, pangatlong tamsak to ano? King Lady. Ayan. Pangatlong tamsak ni Hoss. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, oy me, ayan. Oy me, pati channel, nagawa ng bahay. Ayan, pati channel also, again and again. Ayan. Pati tamsak dan dating dikit sa'yo. Ayan. From OFW Lady. Ayan. Ayan, OFW Lady dan from pati channel. Ayan. NC Vlog Adventure dan Pusukli from Teacher Mel. Ayan. Teacher Mel, ayan, nagba ng bahay. Pati channel, ayan. Raiko Abinido dan dikit mo, main dikit ko sa'yo idol, ayan. From AA Farm TV, ayan. Ayan mga lalas, palablab naman yung aking member na si Bia, ayan. Yung binababa ni Nightboot, ayan. Palablab naman yung aking mga member mga lalaw, ayan. Padikit naman si Bia, ayan, binaba ni Nightboot. Corona babay na, ayan. Corona babay na, sabi niya. Pati channel dan na po from Tikal Amugid, ayan. Pati channel connect to Tikal Amugid, ayan. Ayan, pati channel ang gawa ng bahay, ayan. FW Lady dan po from Mangyan ako, ayan. Pati channel ang gawa ng bahay, ayan. AA Farm TV lang gawa ng bahay, ayan. Ayan, palablab naman ako kay Junaski mga lalabs. Ayan. Good evening, host. From Mamita MK. Ayan. Pati channel dan na po from Tikal Amugid. Ayan. Pati channel nagbawa ng bahay mga lalabs. Rigi dan pasukli dito from FW Lady. Ayan. Masukli dito kay Irene Busy Life from OFW Lady, ayan. Pati channel, ayan. Tikal Dan from Pati channel, ayan. Ayan, Teacher Mel, ayan. Pati channel Dan sa'yo, pasukli, ayan. Pati channel connect to Teacher Mel, ayan. Tamsak Dan host from Mamita, maraming salamat sa patamsak Mamita, ayan. Mangyan nagbawa ng bahay, ayan. Teacher Dan from Pati channel, ayan. Oy me, ayan na naman si Oy me, oy, ayan. Ngulit na naman siya. G Mark, ayan. Palablab naman yung aking member na si Kino mga lalas, ayan, binababa ni Nightboot. Tamsak host from J Mark Authentic Vlog, naglag shout out, ayan. Ayan, Mamita nagbaba ng bahay. Mangyan ako Dan po from My Love TV, ayan. Mangyan, pasok lang na lang si My Love TV. Ayan, dan na sa'yo. Oy, may nagawa ng bahay. Ayan. AA Farm dan pulpak na po from Tikal Amugid. Ayan. Tamsak harang host from Alberto Arena. Naglag shout out. Ayan. Alberto Arena, thank you for coming again, lalabs. Thank you so much. Ayan. Teacher Mel, ayan. Thank you so much, Pati channel from Teacher Mel. Ayan. Tapos na kayo mga lalab sa nakapin. Ayan. Patamsak sa premiere. Ayan. G-Mark Authentic may premiere. Ayan. Tapos na ba kayo kay ano? Nagtamsak ka na ba ano? J-Mark kay OFW Lady? Para ikaw isunod ko para matamsak ka ng iyong ano? Raiko Abinido, ayan, ano lang yung malit na bahay dyan mga lalaba, ayan. Hindi siya dan na. FW. Si J Mark, sunod. Ayan, dan na ba kayo sa nakapin mga lalab? Dan na kayo, ayan. Para makapagpina tayo ng iba, ayan. Ayan, patamsakan muna natin si G-Mark bago tayo mag-pin ng iba. Ayan, tamsak lang sa kanya lalabs.
Ayan, G-Mark, tamsakan yung kanyang premier mga lalabs. Ayan. Ayan, tamsakan na natin yung kanyang premier mga lalabs. Ayan. Si G-Mark, napakalaki pala ng bahay nito. Mashallah. Ayan. Ayan, premier po, ayan, palablab naman yung nakapin, patamsak, ayan. Kanyang premier, ayan, nakapin si G-Mark mga lalabs, ayan. Ayan, pati channel ng baba ng bahay, tikal link from Oime, ayan. Tikal amugin, magbaba ka daw ng link, ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Lloyd mga lalabs, ayan. Ayan, G-Mark, suklian na kita lalabs ha. Hindi pa pala ako nakadikit sa'yo sa main. Ito na oh. Suklian na kita. Ayan, G-Mark, done na ako sa'yo ha. Ayan. Dikit na yung main ko sa'yo. Tatlong tamsak. Kasama si Bicula ng Oragon. Ayan. Nagutom si Dodong Oy, ayan. Ayan, patamsak sa nakapin mga lalabs, patamsak. Ayan. Nasuklian na kita G-Mark sa aking main, ayan. Nakadikit na sa'yo, ayan. Ayan, James, GPGP, Migalab, shout out, ayan. Tamsak, thank you sa patamsak dyan, James, GPGP, ayan. Pati channel ang baba ng bahay, ayan. James, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, James, GPGP, ayan. Ken Lady Dan pulpak na po from Tikal Amugid. Ayan. Tikal link please. Ayan. Ayan, Tikal Amugid. Magbaba ka daw ng link mo. Sabi ni Oime. Ayan. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si Hos mga lalabs. Ayan. Tamsak dan sa nakapin. Dating dikit para Mamita. Ayan. Ayan, Mamita Dan pulpak from J-Mark Authentic Vlog. Ayan. Oime nagbaba ng bahay. Ayan. Pati channel. Nagbaba ng bahay. My Love TV Dan dikit po. Thank you from Mangyan. Ayan. Pati channel ang baba ng bahay, ayan. Mamita MK dan pulpak, ayan. Teacher Mel tamsak dan indicate with bakas G-Mark, ayan. G-Mark, pabalikan na lang si Teacher Mel dan sa'yo, ayan, with tamsak, ayan. Salamat po, ayan. Ayan, pati channel ang baba ng kanyang bahay. Pati channel, don't drop like that. Drop your link one time only lalabs, not like that 3 times, ayan. Otherwise later on your banana will gone, ayan. Lolo will eat all, ayan. Mangyan ako, ayan, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Pati channel ang gawa ng bahay, ayan. Tikal Amugid ang gawa ng kanyang bahay, ayan. G-Mark nagbawa rin ng kanyang bahay, ayan. G-Mark ay nakapin ka lalaboy, ayan, nakalimutan mo, ayan. My Love TV nagbaba ng My Love TV Dan from Mamita, ayan. Teacher Mel nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Dan na po sa nakapin from Tikal Amugid, ayan. Yan, G-Mark, pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo, ayan. Pabalikan si Tikal Amugid, ayan. Main channel niya yan. Pabalikan na lang, G-Mark, ayan. Pati channel, ayan, nagbaba ng bahay. Sino ba sunod pumasok kanina kay Teacher Mel, ayan. Teacher Mel Dan pulpak from G-Mark, ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay, ayan. Haha, Lolo will eat you, haha. Ayan. G-Mark Authentic, thank you so much po from Teacher Mel, ayan. Ayan, Margie Boyman, Migalab shout out, Tamsak host, ayan. Migalab shout out sa lahat from Margie Boyman, ayan. Ayan, G-Mark Authentic Vlog, dan po pasukli, ayan. Ayan, G-Mark, pasuklian na lang si My Love, ayan. Nag-ano yan, nagpapaangat program. Si My Love TV, maraming tao dyan, ayan. Yung gustong umangat agad yung inyong banana, puntahan si My Love TV, ayan. Ayan, Oime nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Tikal Amugid dan po pasukli na lang from Mangyan, ayan.
Ayan, tikal amugid dan si Mangyan, pabalikan na lang, ayan. Teacher Mel, ayan, nagbaba ng bahay. Tikal amugid tamsak, dikit, pasukli na lang from mamita, ayan. Silensky dan pulpak na po, from tikal amugid, ayan. Thank you so much, tikal amugid. Alam ko nakadikit na tayo dati lalabs, tikal amugid, ayan. Mamaya pin kita tikal, just wait, okay? Ayan. Dantia Valdez, mega love shout out, ayan. Tamsak dan host, ayan, salamat sa patamsak. My love TV dan dating dikit tamsak na lang po ako from Gmark Autentico, ayan. Ayan, salamat sa pagsukli, ayan. Please my girl, ayan na naman si Oimi, oy. Please my girl daw. Pin ko muna to si Oimi lalabs para nang tumahimik. Kasi oras na pinin mo yan, mamaya mananahimik na yan. Ayan, pero mga lalabs, si Oimi ibang lahi, pero isa siyang legit. Ayan, nagbabalik yan. Dantia Valdez, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan. Dantia Valdez TV dan Pulpak from Gmark. Ayan. Mga lalas, palablab naman yung aking member na si Bia. Ayan, yung binababa ni Nightboot. Ayan, maluoy na yung dumikit sa aking member, may ayuda. Ayan. Dantia dating dikit dan from Tikal Amugid. Ayan. How are you, host? From Magray Gaming Zone, may lag shout out Magray. Ayan. Hahaha, nagmamakaawa ko, swa. Ayan, Gmark. Margie Boyman, ayan. May premiere din si Margie. Sige, unahin natin yung may mga premiere. Ayan. Margie, wait lang. Dikitan mo muna or tamsakan si Gmark. Ayan. Ikaw ang susunod ko. Unahin natin yung may mga premiere dyan. Lista ko yung pangalan mo. Just wait, Oimi, okay? Ayan. Margie. Margie Boyman. Ayan, isa siyang nilalang host. Wow. Ayan, isa palang nilalang. Ayan. Tikal amugid nagbawa ng kanyang bahay. Oimi, ayan. Gmark Pulpakdan. Ayan, Gmark Pulpakdan daw. Ayan. Gmark, pabalikan na lang si Dantia Valdez. Ayan. Magray Gaming Zone, nagbawa ng bahay. Dantia, ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Junaski, mga lalaboy. Ayan. Dan pulpak sa nakapin from Tikal Amugid. Ayan. Ayan, Gmark, pabalikan si Tikal Amugid. Ayan. Magray Gaming Zone, nagawa ng bahay. Dantia Valdez dan from Mangyan. Ayan. Dantia, pabalikan si Mangyan. Ayan. Magray OTW from Dantia. Ayan. Dantia dan tuyo from Magray Gaming Zone. Ayan. Midi Padernal, mega love shout out. Host, hello. Ayan. How are you, ano? Medi, ayan, meron ka ng jacket, Medi. Ayan. Isa siyang nilalang host. Wow. Isa siyang nilalang, oy. Ayan. Oy, me, ayan, oy, me. Mga lalag patamsak naman si Bicula ng Uragon, maawa na kayo, oy. Ayan. Teacher Mel, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Teacher Mel. Ayan. Ayan, binaba ni Nightbot yung aking member na si Kino, mga lalags. Maluoy na, oy. Ayan. May dibikit naman kayo kahit isa-isa lang, oy. Ayan. Ayan, Magray Dan pasukli from FW Lady. Ayan. Teacher Mel Dan po from Magray Gaming Zone. Ayan. Oy, may nasi Dan. Ayan. Oy, may connect to teacher. Ayan. Don't worry mga lalab, si Oimi ay isang legit. Ayan, nagbabalik yan kahit ibang lahi. Ayan. Margie Boyman dan Pulpak from Gmark. Ayan. Ayan, Margie, nasaan na yung bahay mo? Ikaw na sunod para matamsakan yung premiere mo. Ayan. Ayan, sabi ni FW Lady tamsak host. Ngayon lang siya nagtamsak mga lalabs, oy. Kaya na pa to si FW Lady. Naluoy mo sa baklang dragon, why? Dante, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Oy, me, ayan.
Tamsak daw ho. Salamat sa patangsak OFW lady. Ayan. Margie Boyman dan pulpak from J Mark OFW lady ng manang bahay. Ayan. Dan pulpak na po sa nakapin. Ayan. Mangyan. Ayan. Margie, magbuka ka na ng bahay mo. Nasaan ka na? Margie Boyman. Ayan. Margie. Ayan. Ayan, Margie, magbuka ka na ng bahay mo. Sino na ba sunod kay J Mark? Si Margie. Ayan. Nasaan na ba siya? Nasaan na ba si Margie? Oy, Margie, nasaan ka na, Margie? Margie! Margie, nasaan ka na ba, Inday? Oy? Ayan, kung wala si Margie, kay punta tayo kay ano. Hindi na may malit na bahay dyan. Hindi ko pa nakita yung bahay ni Mangyan. Sino ba to si Mangyan? Si teacher pala. Kay teacher muna tayo. Kanina pa pala to. Ayan. Ayan, teacher. Baba ka ng bahay. Ayan, si teacher. Nandyan yung bahay niya. Wala na si ano eh. Ayan, punta tayo kay teacher mga lalabs. Ayan, teacher. Punta tayo kay teacher. Ayan. Hi, ma'am. How are you? Teacher Mel. Kumusta ka na po, Teacher Mel? Puntahan ko yung bahay mo ngayon. Ayan. 205. Sige, teacher. Bigyan kita ng 5. Ayan. Ayan, teacher. May simple version of mango shake. Ilang minutes ba to? Alat, 3 minutes lang. Ayan. Ayan, teacher. Ako, host, maliit pa bahay. Sige lang, midi dyan ka lang ha. Ayan. Ayan, teacher. Ayan, sa bahay mo ko, teacher. Ayan. Sobrang kasing maliwanag yung aking malaking ilaw sa harapan ng aking pagmumuka. Ayan. Kaya parang... Ayan, teacher. Nasa bahay mo ako. Ayan. I-full watch natin to. Ayan. Teacher, ayan. Sa mango shake mo, teacher, ayan. Sino yung pumasok? Ako, sige, Midi, ilista ko yung pangalan mo. Midi Paderna. Midi. Midi, ayan. Paderna. Wait lang, Midi, ha? Huwag kang aalis, ayan. Okay lang po ako, host from teacher. Ayan, Joy Creative World. Migalam shout out. Tamsak na host, ayan. FW lady, ayan. Baba ng bahay, teacher OTW from Mangyan, ayan. FW lady full package from Dantia Valdez, ayan. May energizer before pumasok sa work, ayan. Teacher Mel, ayan. Sarap nga to eh, ayan. Mamita na gawa ng bahay, ayan. Ayan, nasa bahay mo na ako, teacher, ayan. Biyang kita 5, ayan. Mango shake, wow, sarap. Ayan, yung unang dikit ko mag-ano ako. Magbakas. Tingin ko kung nakadikit yung aking main. Ayan, unang dikit sa'yo, ayan. Teacher Mel, ayan. Unang dikit, Teacher Mel. Ayan, maglablaban kayo lang mga lalabs. Ayan. Ayan, pangalawang dikit, teacher. Ayan. Kasama yung aking main, pangatlo to. Sige mga lalas, maglamlaban lang kayo dyan. Ayan.
9, ayan. Unat na bulbul, oh my god. Unat na yung bulbul niya mga lalabs, oy. Mga love shout out, unat na bulbul mo, ayan. Chermel Caspi, ayan, maglablaban lang kanyan mga lalabs, ayan. Unat na bulbul. Mua, ala, patay tayo dyan. Unat na daw bulbul mo, may pamuwa mo pa, oh. Si unat na bulbul. Waka kalami sa bulbul animal. Ayan, ano teacher? Dan na yung video mo, ayan. Panoorin ko pa ng isa pang video. Ayan, baha. Yung baha sa kalsada, ayan. Ayan teacher, idikit ko yung main ko sa'yo ha. Pang-anim to, ayan. Ayan teacher, nabalikan na kita sa main ha, ayan. Magbabakas ako sa'yo. Ayan teacher, pang-anim na dikit ko to ha. Ayan o, kasama na yung main ko. Nagbakas ako lalabs. Ayan. So, 11 ka na. Babago. Ayan, Jonaski, magalap shout out. Ayan, magandang gabi sa lahat. From Jonaski, ayan yung aking member. Makipaglaban ka dyan, Jonaski. Ayan, tapos na tayo kay teacher. Ayan, teacher, pang ano to, 7. Ayan, may dinikita kong isa. Babalikan mo na lang si si Jonaski. Ayan, dumikit sa'yo. Nagbakas siya sa'yo, nagbakas. Ayan. Punta na tayo kay Medi. Ayan, maliit yung bahay mo, Medi. Yung punta muna tayo mga nanab sa mga maliliit na bahay, ha. Ayan, dan ako sa'yo ng 7 ata na dikit ko sa'yo. Ayan. Unat na bulbul. Ayan, punta na tayo sa Ayan, punta na tayo kay Midi. Ayan. Ang susunod natin si Tikal, wag ka lang umalis dyan na mamaya-maya lalabs. Ayan. Ayan, Bloody Corner, may love shout out. Si Mamita pala. Sige, lasta ko yung pangalan mo, Mamita. Yung sunod lalabs, pagkatapos kay Mamita, ayan. Baka may palitan dyan, guys. Ayan. Unat na bulbol, ayan. Unat na bulbol, 10, dikitan mo ko, dikit ka na ba sa akin? Ayan. Dikitan mo na ako, unat na bulbol, baka umunat din yung aking bulbol. Bismillah, oy. Yung pangalan naman ng pangalan mo, unat na bulbol. Siguro pinariband mo yun. Yung bulbol na unat. Natawa tuloy yung kasama ko. Ayan, Midi Padernal 351, bigyan kita 5 lalang. Punta ko sa bahay mo. Unat yung bulbol. Ayan, ano ba to? Easy chicken apretada. Ayan. Ilang minutes ba to? 23 minutes. Ayan, bilisan ko lang yung pag-play nito para mabilis. 2 times ko. Ayan, lalabs, Midi. Ayan. Sabay mo ako, Midi. Ayan. 5
Plinay ko siya ng 2 times para mabilis. Ayan. Ayan yung ano mo, ayan. Nakikita niyo yung salamin kong malaki. Ayan. Hindi tuloy makita. Ayan, Medi, ayan. Minsan ko yung ano, yung pag-play. Ilang minutes ba to? Ayan. Ayan. Easy chicken apretada. 2 times. Tatapusin ko yan lalas. Mabilis lang yan. 2 times ko. Ayan. Biyang kita 5. 351. Medi 351. Ayan. Yan mga lalabs, yung isa na dyan pa ba si Unat yung bulbul? Ayan. Malas na ata. Ano naman yun? Unat, dikit ka na sa akin, bigyan kita saging na maugat kahit si Lolo hindi kayang bunutin. Unat na nga yung kanyang bulbul, oy. Meron nang dikit sa'yo, ano? Medi? Yan, titignan ko kasama yung aking main, ha? Titignan ko kung nakadikit man ako sa'yo. Ayan. Unang dikit to sa'yo, ayan. Maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Joe Oliveria official, maglab shout out. Ayan. Joe Oliveria, thank you for coming. Ayan. Unang dikit, Medi, ayan. Lumalas na ata si Unat yung bulbul, oy. Kay Jonaski, makipaglablaban ka dyan, ayan. Huwag ka lang manood, makipaglablaban ka, makipagdikitan ka dyan, ayan. Madaming saging dyan. Pangalawang dikit, napaganda naman ng profile ni Medi, ayan. Parang si Rosana Roses, ayan. Ayan, Unat yung bulbul, nandyan pala. Siguro pinariban. Ayan, Medi, pangatlo to. Sige mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Nagdidikit lang ako kay Medi. Pangatlo. Ayan, 356 ka na lalabs. Ayan. Pupunta ako sa main ko. Tignan ko kung nakadikit. Pang-apat na yun. Pang-apat na dikit yun. Ano sa'yo, Medi? Ayan. Tignan ko yung aking main. Ayan, Charles. May galab shout out. Unat na bulbul dan sa'yo. Op yung comment mo from Teacher Mel. Ayan. Unat na bulbul. Oy. Naka-up yung comment. Baka naintindihan ni Lolo yung mo, yung bulbul. Unat yung bulbul, oy. Magkadikit pala tayo, Medi, sa aking main. Ayan. Sige, bigyan pa kita ng isa. Akala ko kasi hindi pa to. Ayan, nagbakas ako. Dikit tayo sa main. Tinamsakan ko lang lalams. Ayan, Medi. Pinapanood ko pa rin yung video mo, Medi, ha. Ayan. Malapit na siyang matapos kahit 23 23 and 37 seconds. Ayan. Kasi ginawa ko siyang 2 times. Pag kayo lalab nag-play ng video, 2 times nyo para madaling matapos. Ayan. Huwag yung normal. Pangit yung normal kasi yung lalo na yung mga LS na mahahaba, ayan, matagal yan matapos.
Kailangan ito times nyo, ayan. Di ba sa gilid ng video nyo may tatlong dot. Yung tatlong dot, i-click nyo lang yun, tapos makikita nyo dun kung ilan yung gusto nyong pag-play. May 2.5, 2 times, may normal, may ganun, ayan. Oh, lalalala, ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin, ayan. Isa na lang sa nakapin para pang 5 to lalabs. Ayan, malapit na tapusin ko yung video mo, lalabs. Midi, ayan, malapit na akong matapos. 10 times ko siya. Unat ang bulbul ay, ayan. Unat ang bulbul, tamsak dan, dating dikit po, salamat from Mamita, ayan. Giles Vlog, ayan. OFW dan, salamat, ayan. Teacher Mel, ayan. Dan from Joy, ayan. Joy Creative, ayan. FW Lady, ayan. Ayan, unat ang bulbul, may 15 si FW Lady, ayan. Dikitan mo, ayan. Unat yung bulbul mo, ayan. Ayan, sa FWD may 15. Ayan. Teacher Dan po, salamat from Giles Vlog. Ayan. Ayan, Joy Creative World, thanks OTW sa'yo from teacher. Ayan. Ayan, Giles, nagbaba ng bahay. Ayan. $10.15 available, ayan, from OFW Lady. Joy Dan from Joe Oliveria Official, ayan. FW Lady, ayan, nagawa ng bahay, ayan. Palablab naman ako kay Jonaski mga lalams, ayan. Joe, thank you for returning from Joy Creative World, ayan. Sana all tataas ng mga bahay, ayan, from Giles Vlog, ayan. Unat na bulbul, tamsak dikit dan of comment section mo para may dipadernal eh. Unat yung bulbul mo, oy. Ayan, Joy Creative World dan. So klipang 186 po ako, ayan. Joy Creative, eh. Kunin natin yung mga bahay na maliliit. Joy Creative. Joy Creative mamaya, ha, ayan. Isusunod natin si kay dan na ako sa'yo ng 5 medi, ayan. Tapusin ko lang yung video mo, lalas, malapit na, ayan. Ayan, malapit na akong matapos medi. Malapit na medi, ayan. Tapusin ko lang ito, tapos magpipin na ako ng iba, ayan. Ayan, Mr. Elegance, ayan, INC, hi host, mga love shout out, ayan. Hello to everyone from Mr. Eleganza, ayan. Mr. Eleganza nagbaba ng bahay, ayan. Joy Creative World, tamsak dan, dating dikit from Mamita, ayan. Ayan, Mr. Eleganza dan from Giles Vlog, ayan. FW Lady, ayan, nagawa ng bahay, ayan. Dating dikit acting from Giles Vlog, ayan. Palablab naman si Bicula ng Oragon mga lalang, ayan. Ayan yung aking member na si Bloody Coder, ayan. Palablab naman, ayan. Actually, Giles Vlog, ayan. Mamita MK, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Papin ako host, please. Sige, Giles Vlog, ikaw sunod ko dyan, ayan. Wait lang, Giles. Tinatapos ko lang yung video niya, ayan. Pag natapos ko na, ayan.
And malapit na. Malapit na yung video ni Midi matapos. Ayan. FW lady, ayan. Dating dikit, tamsak na kita, ayan. Bicolana, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Bicolana vlog, ayan. Teacher Mel and Mamita, thank you sa sukli nyo, ayan. From Joy Creative World, ayan. Palablab naman yung aking member na si Lloyd, ayan. Una't pinanood ko movie ang haba itlog niluluto sa posporo. Ahaha. Unat balls bugoy kang tawa. Ayan, morning news from Bicolana vlog. Ay, Bicolana Oragon, dating dikit po from Jals vlog. Ayan. Mr. Eleganza, ayan. If 15 available, ayan. From FW lady, ayan. Mr. Eleganza, ayan. Makipagpalitan ka kay FW lady, ayan. Joy Creative World, welcome po, ayan. Jals, wag kang umalis dyan. Malapit ko nang matapos yung video ni Medi, ayan. Ayan, Mr. Eleganza, available 15 from OFW lady, ayan. Mr. Eleganza, please pasukli from Jals vlog, ayan. Ayan, dan na ako sa'yo, Midi, ayan. Punta na tayo kay Jals. Ayan, Midi, dan yung buong video mo, ha, ayan. 23 kulang ng 30 minutes, pero natapos ko lang siya ng 10 minutes, ayan. Punta tayo kay Jals. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapal niya. Sure na finish ka, finish ka. Ayan, lablab naman si Jals, mga lalabs, ayan. Basa muna tayo. Salamat po. So lang anuman lalabs. Ayan. Mr. Eleganza, dan po sa'yo. Pasukli po from Teacher Mel. Ayan. Bicolana vlog po. Pasukli din from Jals vlog. Ayan. Medi paternal ng baba ng bahay. Ayan. Bicolana Oragon. Palablab naman mga lalabs. Ayan. Medi paternal ng baba ng bahay. Ayan. Jals vlog dan na po. Ayan. From Tikal Amugid. Ayan. Bicolana Oragon, ayan. Ay, Bicolana vlog, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Medi paternal, nagbaba ng bahay. Teacher Mel, ayan. Nagbaba ng bahay, ayan. Bicolana Oragon, pasukli, ayan. Sige, Jals vlog, on the way na si Bicolana Oragon, ayan. Ako yan, si Bicolana Oragon. Sino ba dinikitan mo? Si Bicolana Oragon o si Bicolana vlog, ayan. Ayan, punta ako sa bahay mo, Jals vlog, ayan. Si Bicolana Oragon, ako yan, ayan. Unboxing my phone, ayan. Jals vlog 181, ayan. Play ko to lalabs ng ayan. Yung mabilisan, ito 2 times ko. Ayan, Jals. Nasa bahay mo ako, Jals. Ayan. Unboxing. Ayan, tapusin natin to, Jals. Ayan. Rini ko siya ng 2 times para mabilis. Mabilis lang yan. Ayan. Bicolana vlog dan na po from Tikal, ayan. Jals OTW sa'yo from Bicolana vlog, ayan.
Ayan, 1915, available from FW lady. Ayan. Salamat host. Ayan. Sige na Giles, bigyan kita ng 5 lang. Giles, ayan, nasa bahay mo na ako. Isa lang yung ibakas ko lalabs. Ayan, Giles. Pero 5 yung ibibigay ko sa yung sunod-sunod, hindi ko na babakasan. Ayan. Ayan, may deep pader na lang ba ng kanyang bahay. Ayan. FW din yung ba ng kanyang bahay. Ayan. Tikal Amogin. Ayan. Margaret Marquez Miglab shout out. Ayan. May deep pader na lang ba ng bahay. Ayan. Salamat po, walang anuman. Ayan. Bicolana vlog ng ba ng kanyang bahay. Ayan. Margaret Dan, ayan. From Giles vlog, ayan. Main pala to ni Giles. Ayan, pangalawang dikit, Giles. Tingnan ko yung main ko kung nakadikit. Ayan, kita nyo naman yung aking mga member, mga lalams, yung binababa ni Nightboot. Ayan. Tingnan ko Giles kung nakadikit na ako sa'yo ng 4. Ayan. Tingnan kung nakadikit yung aking main. Ayan. Dan po kay Nightboot. Ayan. Sino dikitan mo sa Nightboot? Ayan. Sino dyan? Lalabs. Ayan. Ayan, Giles. Di pala ako nakadikit sa'yo. Ito, dikit ko na ha. Ayan. Ayan, Giles. Nabalikan na kita lalabs. Ayan. Yung main ko, dinikit ko na sa'yo. Ayan. Giles vlog, ayan. Naka-play pa rin yung video mo, Giles. Malapit nang matapos, Giles, ayan. Junaski po, salamat sa pagdikit kay Junaski, ayan. Babalikan kanya ni Junaski ngayon din, ayan. Nandyan lang si Junaski nakikinig. Junaski dan dikit, ayan. Salamat, Medi, ayan. Magbakas lang kayo dyan, magsukliyan, ayan. Mamita dan po from Giles, ayan. Ayan, Giles, sabihin na kita ng 5, ayan. Kasama yung aking main. Ito pang 6. Pinapanood ko pa, ayan. Ayan, Giles, malapit na akong matapos sa video mo. 2 minutes na lang. Pupunta na tayo kay ano. Sino yung maliit na bahay? Ikaw, Mamita, maliit ba yung bahay mo? Ayan. Si Joy Creative. Salamat po talaga. Sulang naman lalang. Ayan. Junaski Dan from Teacher Mel. Ayan. Ayan, Junaski. Pabalikan yung mga dumikit sa'yo.
malapit na matapos lalabs. Ayan. Yung 13 minutes na video mo, Jals. Sana all may iPhone 12. Ayan. Ako nandito ako sa abroad pero ayokong bumili ng iPhone mga lalabs. Kasi hindi naman kailangan yung mamahaling mobile. Sayang ng pera. Ayan. Basta may mobile lang, basta makakontak sa pamilya, pwede na yun. Ayan. Ayan, Jals. Dan na ako, Jals. Sa video mo, ayan. Yan, dan na kay Jals. Ayan. Simple Jen Canada, mega love shoutout. Bloody Dan po, pasalamat. Ayan. Sige, magbakas ka dyan, Jals. Nandyan pa ba si Joy Creative? Ayan. Nandyan ba si Joy Creative? Nandyan si Joy. Ayan. Ayan, salamat naman dyan, Tikal Amogid. Ayan. Mega love shoutout sa lahat dyan from the Mesa Mix Vlog. Ayan. Ron Vlog, mega love shoutout. Midi OTW from Ron Vlog. Ayan. Salamat po. So lang anuman, Jals. Ayan. Midi Padernal. Ayan, nagbuha ng kanyang bahay. Ron Vlog. Ayan. Tamsak Ganda Whisper Host. Ayan, from Pinks. Makasar na naman to si Pinks. Ayan. Nandyan na pa ba si Joy Creative? Wala na ata siya. Joy Creative, nandyan ka pa? Mamita, yan, tingnan natin yung bahay ni Mamita. Punta tayo kay Mamita, wala na si Joy Creative, bata umalis. Ayan, Jals, dan na ako sa'yo, Jals. Kay Mamita naman tayo. Simple Jen, ayan, mega love shout out. Ayan, Ron Vlog, dan pasukli na lang from Jals Vlog. Ayan. Mamita. Ayan, Midi Padernal Dan po, ayan. $391 si Mamita. Ala, dessert, ayan. Dessert ni Mamita, ayan. Ilang minutes pa to? Ayan, Mamita, nasa bahay mo ako, Mamita, ayan. Ayan, Mamita, oh, pinapanood ko yung video mo. Bicol ng Uragon Dan po, ayan. Salamat, Jals, ayan. Ayan, Jals Vlog, si Bicol ng Uragon at ako ay nag-iisa lang yan, ayan. Nadikitan na kita lalab sa aming channel ko, ha, ayan. Sige, Mamita, 391. Mamita. Yan kita 5, Mamita 5, ayan. Ayan, Mamita, unang dikit. Napakaikli lang ng video mo. Mido Padernal, ayan. Dancy Pinks. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman!
exclusive. Ayan, Jals Vlog dan Pulpak from Margaret. Ayan. Power, beats low, beats low. Pangatlong dikit, Mamita. Powered by DJ Wongo exclusive. Hindan na ako ng 5 sa'yo, Mamita. Ayan. Wait lang at may harang. Titingnan nyo kung nakadikit na ako sa main. Parang alam ko nakadikit na ako sa main sa'yo. Ayan. Pinks dan na po sa'yo from Jals Vlog. Ayan. Medi Padernal Idol from Pinks. Ayan. Pinks dan na po from Tikal Amugid. Ayan. Kapit araw. Ayan, pala-vlog naman yung aking member na si Jonaski mga lalabs. Ayan. Mamita Medi Padernal Ron Vlog. Pasukli mga idol from Pinks. Ayan. Dan na po sa nakapin from Tikal Amugid. Ayan, Mamita pabaligan si Tikal Amugid. Ayan. Medi Padernal na pulpak ko na bahay mo. May bakas pa. Please back na lang. Salamat. From Ron Vlog. Ayan. Ayan, Ron Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ron Vlog pasukli din please from Jals Vlog. Ayan. Ayan, Ron Vlog pabalikan si Jals Vlog. Ayan, Bicula ng Uragon nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Tikal Amugid nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Guys, pabakas po para alam ko na dumikit kayo. Salamat para mabalikan ko din kayo. Ayan. From Medi Padernal. Ayan. Jals nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Bloody Coder mga lalabs. Ayan. Ayan, Pinks nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, tapos na ba kayo kay Mamita mga lalang? Ayan. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayan, bloody dan din kanina pa. Ayan, from Jals Vlog. Ayan. Salamat Jals sa pagdikit kay Bloody Coder. Ayan. Pinks, tamsak dan dating dikit from Mamita. Ayan. Pinks o TW from Ron Vlog. Ayan, Jals Vlog nagawa ng kanyang bahay. Thanks Mamita, sukli na po sa'yo. Ayan. From Pinks. Ayan. Ayan, palablab yung aking member na si Lloyd. Ayan. Binababa ni Nightbot mga lalang. Ayan. Jals Vlog. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay.
Sandal nga lang saglit. Ayan. Ayan, Huway Ma, may galab shout out. Thumbs up host from Huway Ma. Ayan. Kumusta ka na, Huway Ma vlog? Ayan. Huwag kalimutang di kita natamsakan sa iyos mga lalabs. Ayan. Tamsak ho. Salamat sa patamsak dyan, Huway Ma vlog. Ayan. Ayan, dami sa mix vlog. Palablab naman, idol. Ayan. Dami sa mix vlog. Ayan. May premiere ka ba? Premiere ba to? Ano, Damisa? 300 pa lang pala to. Sige, kunin kita, Damisa, ha? Damisa. Damisa mix vlog. Ayan. Lista ko para di ko makalimutan. Ayan, tapos na ba kayo sa nakaping mga lalabs? Ayan. Ayan, Arcons, may galab shout out. Ayan. Dami sa mix vlog dan from Pinks. Ayan. Tamsak dan lalabs, good morning po sa'yo dyan. Ayan. Good morning naman dyan, Arcons vlogs. Ayan. Kumusta ka na, lalabs, Arcons? Ayan, Tags Ferdy TV channel, may galab shout out. Ayan. Tags Ferdy TV channel, ayan. Salamat po sa pagpunta, ayan. Jacket ka na po. Okay lang po, lalabs, ayan. Ayan, palablad man yung nakapin mga lalabs. Tapos na kayo sa nakapin. Sunod tayo kay ano. Wala na si J Creative. Umalis na. Ayan. Punta muna tayo kay ano. Nandyan pa ba si ano? Tags per day. Meron ka na pong jacket. Ayan. Tika lamugid din dyan ka pa ba? Ayan. Ayan, Jals Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Arcons Vlog dan from Pinks. Ayan. Ayan, punta ako sa bahay ni ano, Mamita dan Tamsak from dating dikit. Ayan. Punta ko sa bahay ni Mamita kung nakadikit ba yung aking maid. Hindag tayong dikit, Mamita, sa aking maid. Ayan. Tamsakan ko na lang sa maid ko. Ayan. Ano? Ayan, present po. Ayan, tika lang, huwag ka nang umalis dyan. Sana yung bahay mo, kuba ka ng bahay dyan. Ayan. Margaret Marquez. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Handa na ba kayo sa nakapin mga lalang? Ayan. Ayan, tikal, amugin mo ba ka na ng bahay? Ayan. Medyo paternal, wala pong bakas but check sub notification yung idol. Kayo na po bahala sa sukli. Ayan. From Pinks. Ayan.
Ayan, Tikal Amugid. Punta na tayo kay Tikal. Ayan. Ayan, Mikasha Kushin, Migalab shout out. Ano ba yan? Pag si Mikasha hindi ko na ma-pronounce. Alright, Miga shout out to all Miss Bulong and Miss Ngoso. Ayan. Ayan, palamlab naman yung aking member na si Bia mga lalabs. Ayan. Reyno Migalab shout out. Ayan. Reyno upo sa tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Reyno, kumusta ka na Reyno? Ayan. Medyo paternal nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Tikal Amugid, dan po sa'yo pasukli. Ayan. Kumusta na host? Ayan. Okay lang Reyno. Ayan. Kumusta ka na Reyno? Ayan. Ang lamig-lamig na dyan sa lugar mo. Ayan. Dan sa nakapin full pack. Ayan. Tikal Amugid, dan si Midi sa'yo. Ayan. Giles Vlog nagbawa ng kanyang bahay. Arcons Vlog pacheck sukli po parang pinks. Ayan. Full pack sa nakapin host. Ayan. Ayan, Reyno nagbawa ng bahay. Ito nagpapagaling, nagkasakit. Ayan. Kasi siguro sa ano yan eh. Sa ano lalab, sa panahon. Tikal Amugid. Ayan. Sa bahay mo ako Tikal ha. Ayan. I-times 2 ko to para mabilis. Ayan, Tikal Amugid, sa bahay mo ako lalabs. Ayan, sobrang lamig na kasi. Ayan. Ayan, Kino, Migalab shout out sa aking member dyan. Ayan. Migalab shout out 37 tamsak late, bagong gising lang. Ayan. Ayan, Tikal, nasa bahay mo ako. Ayan. Mga lalabs, kung kayo ay nagpi-play ng inyong video, ayan, para mabilis nyo siyang matapos, i-times 2 nyo. Ayan. Sa gilid ng ano nyo, ayan, meron dyan 3 dot. I-click nyo lang yan, makikita nyo yan, may times 2. Ayan, click nyo yan para madaling matapos. Kahit anong haba ng video, basta i-times 2. Ayan. Ayan, Migalab shoutout naman sa aking member dyan na si Kino Bombam. Ayan. Bagong gising lang daw siya. Ayan. Anong oras na ba sa Pinas? 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, mag-alas 7 na pala. Ayan, Midim Padernal nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Dami sa Mix Vlog, pasukli po from Pinks. Ayan. Ayan, Midim nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Palblab naman ako sa aking member mga lalabs na si Kino. Ayan, yung binababa ni Nightboot. Nandyan din siya ngayon. Ayan. Medi nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Reyno nagbawa ng bahay. Ayan. Giles nagbawa ng bahay. Mamita MJ dan Sukli from Huwayma. Ayan. Giles Vlog pacheck Sukli Idol. Ayan. Giles Vlog nakalimbang ko na bahay mo from Ron Vlog. Ayan. Reyno TW. Ayan. Di pa ako tapos pangbas sa taas, nakita ko na yung mga tawa ni Mikasha eh. Ayan. Oh my god. Giles Vlog kalimbang na. Ayan. Reyno TW. Ayan. Dikit lang po sa akin. Suklian ko kayo from Tikal. Ayan. Palalab yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Oh my god. Ron Vlog. Ayan. Nagawa ng bahay. Ayan. Pigs, kanina pa ako sa'yo. Ayan. From Giles Vlog. Ayoko mag times 2, dapat stick to 1 host, bulong. Stick to 1 lang tayo Mikasha, pero yung ano lang video ba times 2. Ayan, siguro to si Mikasha maraming jowa. Ayan, Tikal Amugid, si Jonaski, pabalikan mo ha, nagdikit sa'yo. Teacher Mel, ayan.
Si Mikasa talaga, uy. Ituloy ako makakonsentrate. Ayan, tikil amo gidlalams. Napulwash ko yung video mo, ayan. Tingnan ko kung meron pa akong didikit sa'yo, ayan. Ayan kita dalawa, tikal. Ayan, palablab naman yung aking member dyan, mga lalams, yung binababa ni Nightbot, ayan. Ayan, tikal, bigyan kita dalawa. 821. Tamsakdan sa nakapin, ayan. From Kino Bambam, ayan. Kagigising lang ni Kino, ah. DJ Dance Remix. Pin, ayan. Sa nakapin, nakapon. Nantok pa si Kino, ang kagigising niya lang, ayan. Tikal mo gid, ayan. Nan ako dalawa sa'yo, tikal, ayan. Sa mga dumikit sa akin, iwan po kayo ng bakas, ayan. Kino Bambam, ayan. Kagigising lang ni Kino, ayan. Sana bukas hindi masayang ang pagpangingisda ko, ayan. Inshallah, Jals. Sana makatulog si Lolo ng isang araw. Hindi niya maalala na kailangan pala niyang kumain. Sa sobrang puyat ni Lolo, monitor niya sa mga nangingisda. Siguro yung eye bag niya hanggang sa bibig niya na. Ayan, Reno nagbaba ng bahay. Ayan. Huway madan sukli from mamita. Ayan. Jals Vlog nagawa ng bahay. Ayan. Reno, ayan. Dan na ba kayo sa nakapin? Ayan, punta tayo kay Kino. Sana talaga din na magising si Lolo, ayan. Kapag si Lolo din nagising, meron sa kanyang meron siyang mga mga apo, mga alagad, ayan. May papalit kay Lolo, Reno. Yung mga apo, ayan. DJ Dance Remix. Ayan, punta kay kay Kino. Dan na ako sa'yo, tikal, ayan. Nagbigay ako sa'yo ng dalawa. Napulwatch ko yung video mo, tikal, ayan. Ayan, Simply Shine LB, ayan. Tamsak, naglag shoutout sa patamsak, salamat, ayan. Naglag shoutout 10 billion watching, ayan. Hindi ako nagbawas, ah. Ayan, Kino Bambam, palablab naman yung aking member dyan, ayan. Yung nasa taas, mga lala, ayan. Kino dan sa horror video mo, ayan. Tamsakan natin yung nakapin, mga lalam, si Kino, ayan. Then full pack na po sa nakapin from Tikal, ayan. Thank you, sis, ayan. Ayan, katakot naman to, ay parang may multo naman.
Kino. Matatakotin ako eh. Ayan yung ano niya. Sa ilalim ng puting ilaw. Katakot naman ito, Kino. Parang ano yung sa pelikulang May Multo, alam niyo yun? Parang yung pelikulang Aswang eh, oy. Yan, tamsakan ko na lalabs, Kino. Ayan. Katakot. Ay, ito i-aim ko kinuhanan yan sa terrace kasi ako natulog. Ayan, nakakatakot naman. Ayan, may dipader na lang baba ng bahay. Ayan. Yan, 11 million in the house. Mega love shoutout. Thank you so much. Ayan. Simple Shine Dan Pulpak from Reno. Ayan. Ayan, Reno nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mel, mega love shoutout. Mel R. Ayan. Good morning, host ganda. Ayan. May jacket ka na, Mel. Ayan. Pwede ka na magbaba ng bahay. Ayan. Namsak sa nakapil. Nakakatakot naman yung background music nun na yun yung para may aswang dun eh. So, si Kino eh. Ayan. Ha ha ha. Ayan, mga lalas pala naman yung aking member na si Jonaski. Ayan. Nood kayo movie para magkaugat ang saging para kumapit para hindi bunutin ni Lolo. Ayan. Simple Shine, thank you po from Kino. Ayan. Mel R, jacket hose. Ayan. May jacket ka na po, Mel. Ayan. May jacket ka na, Mel. Magbaba ka na ng bahay mo. Ayan. Ayan, Bicolan ng Oragon. Sian 16 TV. Ayan. Mega love shoutout Sian. Ayan. Ayan, mga lalas. Puntahan yung nakapin. Meron siyang ano. Nakakatakot na upload. Ayan. Parang may aswang doon na bigla na lang lumalabas. Simple Shine. Ayan. Nagbaba ng bahay. Ayan. Reno nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab yung aking member mga lalab. Si Kino. Ayan, nakapin. Simple Shine, bahay po. Ayan. From Kino. Ayan. Ayan, Simple Shine, nagbaba ng bahay. Tikal amugid. Ayan. Okay lang pag aswang doon, pag babae si Kino mismo gagahada. Patay tayo dyan. Ayan, Bill, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Simple Shine Dan po. Ayan, from Kino. Ayan. Pero kung bakla ang aswang si Kino, ang kukuha ng lakas. Ayan, Bloody Coder. Ayan, binababa ni Nightbook. Hahaha, ayan. Reno po sa patay tayo dyan, ha. Kino Dan Pulpak, natakot ako manood pero maganda ng buwan. Ayan. From Lady Padernal. Ayan. Ayan, Kino Dan na sa'yo si Medi. Pabalikan na lang Kino La Loves. Ayan. Kino Dan from Mel R. Ayan. Ayan, Mel R. nagbaba ng bahay. Ayan. Medi Padernal nagbaba ng bahay. Ayan. Bicolan ng Oragon nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Mel R. Dan po from Kino Bambam. Ayan. Pagka Prila Loves titirahin ni Kino sa pit para matakot. Ito Reno, ha. May ano yan, nalalalapain yan ni Kino. Kakatakot, meron yan si Kino ano, yung itim na aso.
Yan, Reno upo sa Dan Pulpak from Kinubambam, ayan. Simply Dan Pulpak, ayan, from Tikal Amugid, ayan. Then kay Milar may kalimbang pa from Simply Shine, ayan. Milar pabalikan siya Simply Shine, ayan. Simply Dan Pulpak from Tikal, ayan. Simply Shine, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Nabubulol na naman ako. Midi Pader na nagawa ng bahay, ayan. Pag-itim na aso, idong style yon ni Kino. Oy, Reno, alam mo ba kung sino si Kino Bambam? Yun yung alaga niyang itim na aso, ayan. Midi Padernal Dan Pulpak po from Kino, ayan. Dinikit ko na yung main cuticle sa'yo, may kalimbang pa from Simply Shine, ayan. LB2 palablabos bago kong upload, ayan. Sige siyan, tingnan natin yung bahay mo. Ayun, upo sa hahaha, ayan. Siyan, ayan. Sorry naman, ayan. Baka naman ikaw dyan, Reno, ang lapain ni Kino, ayan. Pag nilapa ka nung niya, aso, lagot ka. Tingnan mo yung mga video ni Kino at meron nandun yung alaga niya. Siyan, ayan. Punta ako sa bahay mo, Siyan. Ang daming pera, oy. Ayan, Siyan, ang dami mong pera. Ang daming pera ni Siyan, sana all, ayan. Ano yung sabi niya? Simple OTW from Mel R, ayan. Tikal, yan ba yung main mo? Gawa ka ng isa pang bahay, ayan. Huwag mong gamitin pandikit yan kasi mukbang nilululagi, ayan. Tama ka, Simply Shine, ayan. Tikal, gumawa ka ng bagong isa pang account mo. Parang host ads, puro pagkain, ayan. From Tikal Amugid, ayan. Simply Shine, ayan. Tikal, salamat sa paharang, ayan. Simply Shine LB, ayan, ang gumawa ng kanyang bahay. Ay sanay sa lapaan to sa mga pelikula ko dati, mapalalaki o babae. Oh my god, Reno. Ayan, Reno nagbaba ng bahay. Host, ano nga ibig sabihin sa tuya ng lapana? Ayan. Lapana, bulok na. Bulok na yung lapa. Lapa na, sabi bulok na daw, ayan. Sabi ko yung lapa na, bulok na, ayan. Mel R Pulpak nag, ayan. Ganda ng boses, ayan. Mel R from Medi, ayan. Simply Shine, dan thanks from Mel R, ayan. DIY TV Migalab shout out, ayan. Medi Padernal nagba ng bahay, ayan. Dan sa nakapin dating dikit from Margaret, ayan. Mikasa Kusin, ayan. Namumudala ako kay Mikasa. DIY TV nagbaba ng bahay, ayan. Kino Bambam, hahaha, ayan. Natawa tuloy si Kino, ayan. Margaret nagawa ng bahay, ayan. Thanks, Medi, ganda ka din ever, hihi. From Mel R, ayan. Mel R nagbaba ng bahay, ayan. Margaret Marquez, bahay mo, ayan. From Kino Bambam, ayan. Ayan, Reno nagbaba ng bahay. Ayan, Siyan, pinapanood ko pa yung video.
Ayan si Ian, malapit nang matapos yung video mo lalabs. Ayan. Social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 letter. Ayan. Ayan, Margaret OTW. Ayan, from Mel R. Ayan, Midi Pader na lang ba ng bahay? Ayan. Rino nagba ng bahay? Ayan. Midi nagba ng bahay? Ayan. Rino po sa 76 tutusok from DIY TV. Ayan. Midi Pader na lang ba ng bahay? Tag Spread Channel dan Pulpak from Kinubambam. Ayan. Margaret All Dikit Thanks from Mel R. Ayan. May di Pader na lang ba ng bahay? Ayan. Palablab naman ako sa aking member na si Jonaski mga lalams. Ayan. social distancing. What is social distancing? Is that? What is social distancing? Ayan, DIY OTW from Rain Opusa. Ayan. Mel R, sana all magaling kumanta dan napupramtikal amugid. Ay. Ayan, may di nagawa ng kanyang bahay. Ayan. DIY TV nagawa ng kanyang bahay. Ayan. 10 million in the house. Migalab shout out 10 million. Ayan. Wait lang mga lalami, sarado ko lang yung pintuan. Babalik ako in 1 minute. Ayan. Sarado ko lang yung pinto. Kasi may nakakarinig pa ayuda tuwad host. Gusto mo ng tuwad. Sinarado lang natin yung pintuan kasi nasa labas si Marites. Mga lalabs, kilala nyo ba si Marites? Ayan. Nasa labas si Marites. Kaya sinarado ko yung pintuan. Yung Marites na kapitbahay, ayan. Payo da tuwad host from DIY TV, ayan. Ano na ba yung bahay ni DIY? Ayan. Oh my god, simple yung mukbang. Laki-laki ng bahay, oy. Tingnan mo yung katawan ni ni DIY. Grabe naman to si DIY. Kakatakot naman to, oy. Si Boy Mukbang Vlog, ayan. DIY TV na pusuan ko na 691, ayan. DIY. Ang dami niyang tamsak, ayan. Grabe ang lamon ni DIY, oy. Nakakatakot yan, oy. Nakaka-high blood. Makain ka ng baboy. Ay, tumunog yung aking
Wala. Masaksak nga yung ano, yung charger ko ng ano ko, laptop. Okay na. Now lang mukbang ni Lolo, sobrang early. Now lang ba? Ayan. Napin idol, napin, ayan. Tingnan natin. Nagmukbang na ba si Lolo? Ayan. Tingnan nga natin. Ayan, Margaret Dan from Reno, ayan. Kinuling po, ayan. Boy mukbang nakapin si Kino, ayan. Medyo paternal, kalma sa pagbaba ng bahay, mapapalo yan, ayan. Ayan, medyo paternal. Huwag kang baba ng bahay mo, lalas mamaya madaming kain, ayan. Huwag kang magbaba ng sunod-sunod, midi, ayan. Isa-isa lang, kapag nakita mo wala ka lang, hindi mo na nakikita yung pangalan mo, saka ka magbaba uli, ayan. Baka sa akin lang, host, ayan. Tingnan ko nga Rino. Baka nga ikaw lang Rino yung ano, ikaw lang yung napansin ni Lolo dito. May di nagmamadali ha. Mapangasar pa naman to si Rino. Yan. Magbabago. Malapit na gumising ko si Lolo, malamang gutom na naman yun, hahaha. Ayan. Hindi pa naman siya nagmukbang lalaba. Si Rino lang yung kinainan. Rino, upo, sa dami mo daw kasing naipon, kaya binawasan muna niya, lakas mo ha. Ayan, Midi, halika kunin mo tong iba kong saging para di ka nagmamadali. Kalmahan lang, ayan. Ayan, Rino Tamsakdan, dating dikit from Margaret, ayan. DIY, salamat from Midi Padernal, ayan. Ada Crab, Miglab, shout out, ayan. Margaret Dan na may kalimbang pa, ang laki ng bahay, ayan. From Simple Shine, LB, ayan. Kino trip ako ni Lolo, ayan. Rino, hindi pa naman nangangain si Lolo, ah. Kino Bambam Dan, natakot ako sa video mo, ayan. Salamat po, Margaret, ayan. Thanks, Simple Shine, ayan. Lakas ng trip ni Kino, eh. Yan mo yan. Buti hindi mo to Kino nilagyan ng edit na bigla na lang may lumabas. Di sana lahat ng nanood nagulat. Kino, dapat inedit mo to Kino. Nilagyan mo nang bigla na lang may lumabas. Puno lang ng malunggay yan, host. Ayan. Parang may aswang. Kung ako sa'yo, Kino, dapat nag-edit ka nang bigla na lang yung malapit nang matapos yung video. Biglang may lumabas.
Yung sa subscriber ko na iba sa Bold Movie ko na meron dyan, kusang nag-subscriber sila. Dami kasi manyak sa Pinas. Reno MX Vlog nagalang shout out. Ayan. Yung meron ka na pong jacket MX. Ayan. Hahaha. Ayan. Ada Crab nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Try ko sa sunod host. Ayan. Sa sunod. Ayan. Para Kino, nagugulat sila. Baka bigla nilang mabalibag yung mobile nila. Power beats flow. Ayan, Kinon, dumikit sa'yo si Jonaski. Babalikan na lang. May bakas. Ayan. Morning all po from MX Vlog. Ayan. Ada Crab pulpak dan pasok lipo from Mamita. Ayan. Mamita nagbaba ng bahay. Ayan. Midi pader na nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ada Crab dan pulpak from Kinubambam. Ayan. Lady, okay lang yan. Masarap madaling araw pala dyan. Dadami mga type mo. Ayan. Ikaw rin mo pang asar ka. Lilian M. Tosok. Migalab shout out. Ayan. Lilian M. Ayan. Lilian M. Ayan. Dan at Kino Bambam from Ada Crab. Ayan. 15 million in the house. Thank you so much. Ayan. Ayan, palablab yung aking member na si Kino, nakasabit mga lalabs. Ayan. Ada Crab ng baba ng bahay. Ayan. Bicula ng Oragon. Patamsak naman mga lalabs. Ayan. DIY TV ng baba ng kanyang bahay. Ayan. Adam Crab dan po from Tikal Amungkid. Ayan. Midi Padernal, daming tawa. Oh. Sarap siguro midi sa Saudi pag madaling araw, makarami ako niyan. Hoy Reno, maraming patan, maraming Pakistan sa labas pag madaling araw. Baka ikaw yung pag nila, gawin ka nilang breakfast, dalhin ka nila sa sa disyerto. Ayan, premiere from Margaret. Ayan. Mamita MK dan po from Kinubambam. Ayan. Sige, Margaret, tamsakan natin yung lalabs. Margaret. Ayan. Tamsakan ko na Margaret. Ayan, Sarah Kula Vlog, nag-shout out. Ayan. Ayan, meron ka na pong jacket, Sarah. Margaret Marquez dan po. Ayan. Yung dalawang tamsak Margaret. Sabi niya, thank you host. Ayan. Dan Margaret from Ada Crab. Ayan. May di pag sure matulog ka na pero sunod-sunod pa rin baba mo. Ayan. Ikaw rin mo pang asar ka. Ada Crab. Ayan. Dan Margaret Marquez from Ada Crab. Ayan. Ada Crab ng baba ng bahay. Ayan. MX Vlog ng baba ng kanyang bahay. Thanks Kino from Margaret. Ayan. Ayan, Sarah Cola Vlogs. Ada Crab dan support me please my friend. My channel subscribe please. Ayan. From Sarah Cola Vlogs. Ayan. DIY TV nagbaba ng kanyang bahay.
Kinubambang pulpak from Mamita, ayan. Ilma Abayon dan po, ayan. Mamita MK, thank you idol, ayan. Margaret, support me please, ayan. From Sarah Cola Vlogs, ayan. Ayan, 11 million in the house, thank you so much, ayan. Hello my friend, how are you, ayan. Cooking with Sapia, Migalab, shout out, ayan. DIY TV dan support me please, my friend from Sarah, ayan. Dan at MX Vlog from Ada Crab, ayan. Rino nagbawa ng bahay, ayan. Small Lover new upload, ayan. Migalab shoutout, Small Lover, ayan. Ada Crab dan Pulpak, ayan. Hi cooking from Rino, ayan. Bicolanang Oragon. Nawala yung music, ah. Small dan support me please, ayan. Iba naman Pakistani, panay diwa, diwal ng dila. Kasing dinidilaan kanya ng Pakistani, ayan. Migalab shoutout Sarah from Small Lover, ayan. Salamat Madam Margaret Marquez from Ada Crab, ayan. Support me please from Sarah Kula, ayan. Cooking with Sapia, nagmama ng kanyang bahay, ayan. Ada Crab dan Pulpak from Reno, ayan. Reno nagmama ng kanyang bahay. Cooking dan support me please, ayan. Sarah Kula Vlog dan from Kinubambam, ayan. Sarah connect to Kinubambam please, ayan. Salamat, ayan. Kinubambam undapin Sarah, ayan. Salamat at Medi Padernal from Ada Crab, ayan. Norodin Omar Migalab shout out, ayan. Drop my link please, ayan. Salamat rin Opusa from Ada Crab, ayan. DIY nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Small Lover Sarah dan Connect, ayan, from Small Lover, ayan. Rino ganyan pag antok na o unlimited ang baba ng bahay, ha. Ada Crab, ayan, ang baba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia dan from Kino Bambam, ayan. Medi support me please from Sarah, ayan. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay. Buti ka, di ka nga nag-aasawa ng Pakistani dyan, eh. Rino, ayaw ko ng Pakistani, oy. Mabaho. Thanks din Ada Crab sa tamsak from Margaret, ayan. Small Lover new upload cover, guys, from Small Lover, ayan. Medi, mag-asawa ka na lang ng Pakistani dyan, from Rino Opusa, ayan. Nakakatakot ang Pakistani, oy. DIY TV ay nagawa ng kanyang bahay, ayan. Sarah Kula nagawa ng kanyang bahay, ayan. Rino nagawa ng bahay. Thank you so much my friend from Sarah, ayan. DIY TV, anong ibig sabihin ng diwal ng dila? Nagdila-dila. Love each, ayan. From Sarah Kula, ayan. DIY TV dan tamsak po sa mukbang dating dikit, ayan. Tapos paulit-ulit ang sinasabi muna, ayan, baka mas-CPR ka. Mga CPR, ikaw naman Small Lover, nangasar ka rin, eh. Please my sister, my brother, support me, ayan. Lilian M nagba ng bahay, Mamita nagbaba ng bahay, ayan. DIY TV tamsak dikit dan pasukli, ayan. Sarah Cola dan Kulkug. DIY TV. Okay na yung single, walang sakit ng ulo, Reno, ayan. Lilian dan support me please my friend, ayan. Dan Small Lover galing kumanta from Ada Crab, ayan. Paliguan mo, lagyan mo ng maraming surf fabric softener. Ayan, Ada Crab nanguba ng kanyang bahay, ayan. Lilian M dan na po, bisita ko na uli, ayan. Pang-asar to, eh. Ayan, Kino, baba mo na kita Kino, ipipin ko lang si Bia, ayan.
Ayan. Pinan natin si Bia. Ayan. Anong nangyari, oy? Ayan mga lalams, dikit naman kay Bia mga lalams, yung isa kong member dyan. Ayan. $656. Okay lang post, thank you po. Ayan. Ayan mga lalas, pa dikit naman sa nakapin. Ayan. Sa aking isang member dyan. Ayan. Bicol ng Uragondan po. Ayan. Yan mga lalas, padikit naman sa nakapin mga lalas, yung aking member. Ayan. Na si Bia. Ayan. Rino nagbawa ng kanyang bahay. Small lumber tamsak dikit para mamita. Pasok na lang. Tapos alis muna po ako, dinner lang kami. Ayan. Sige lang, simple shine. Ayan. Salamat lalas, mag-iingat ka. Ayan, palablab yung aking member na si Kino mga lalabs. Ayan. Mangingilaw, may galab shoutout, may dumikit sa akin galing dito. Sino po yun? Si Yan 16 here. Ayan. Mangingilaw. Ayan. Sino ba yun mangingilaw? Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan at Lilian M from Ada Crab. Ada Crab nagbaba ng bahay. Ayan. Rino, dagdagan mo na lang yung saging ko kaysa mang asar ka dyan. Ayan. Si Rino mo pang asar yan eh. Inaasar ka lang yan, Medi. Ayan. Sabi niya, Medi, busog ako, kape muna ako. Ayan. Mangingilaw. Ayan, si Jonaski po ay aking member. Mangingilaw, pabalikan na lang. Ayan. Balikan mo yan si Jonaski, mangingilaw. Ayan. Kanina nagpunta siya dito. Ayan. Pabalikan mo na lang si Jonaski, member ko yan. Small lover, tamsak host. Ayan. Small lover. Small. Ayan, kinubambang. Ada Crab dan po suklito from Pinks. Ayan. Suklian ko po. Small lover, migalag shout out. Ayan. Meron na yung jacket eh. Ayan, may jacket na eh. Cooking with Sapia, nagbawa ng kanyang bahay. Ada Crab. Ayan, patamsak naman sa aking member na si Lloyd. Padikit na din. Rino po sa paayuda naman, idol, kahit isang puno ng saging. Kino si Rino, walang ano yan. Walang alagad yan, nag-iisa lang yan. Wala daw alagad yan eh. Ayan, Pipa World Other Gaming. Hi host. Ayan. May jacket ka na po, Pipa. Ayan. Ada Crab dan nakatago ang saging from DIY TV. Ayan. Small lover. Ayan. Mga lalas, padikit naman sa nakapin. Ayan. Sa aking member. Pipa World Other Gaming. Hello from Kino Bambam. Ayan. Rino, may ayudala naman dyan, laki ng bahay mo. Share your blessings naman. Ayan.
Ada things po tamsak sukli po sapat na ayan from Pinks. Huwag kalimutang dikitan si host at tamsakan mga lalams. May dinagbawa ng bahay ayan. Via Pick and Mix Vlog tamsak dan dikit dating dikit ayan. From Mamita. Small Lover dan po from Kino ayan. Lilian M nagbawa ng bahay. Small Lover ayan. Via dan dikit from Small Lover ayan. Ayan, magbakas ka dyan, Small Lover. DIY, nagba ng bahay, ayan. Dating dikit sa'yo, DIY TV kay Boy Mukbang, ayan. Pinks dan Pulpak from Kino Bumbum, ayan. Kinabambam. Kinabambam haso po, idol, ayan. Ada Crab nagbaba ng kanyang bahay, Midi Padernal, ayan. Cooking with Zapia, Ada Crab dan Pulpak, ayan. Thanks Ada Crab from Pinks, ayan. 10 million in the house, mega love shout out. Pinks nakapin idol, ayan. Small Lover dan tamsak dating dikit from Margaret, ayan. May may premiere si Margaret. Patamsakan natin si Margaret. Okay, dan na po sa nakapin idol. Kino, thanks po, ayan. From Pinks, ayan. Lilian M nagbuwa ng bahay, ayan. Small Lover bigas 21 tamsak, ayan. Pinks, salamat idol. From Kino Bambam, ayan. Dan sa nakapin Margaret Marquez dan Pulpak, ayan. Rob 23 vlog, mega love shout out host, ayan. Ayan, may jacket ka na Frob. Ayan, may dipader na lang baba ng kanyang bahay. Dan sukli cooking with Sapia from Ada Crab, ayan. Small Lover pasukli naman po from Mamita, ayan. Ada Crab nagbaba ng kanyang bahay, ayan. May di paternal, ayan. Sino ba to si Ada Crab? Tingnan natin. Nakatago yung bahay ni Ada Crab. Malaki siguro to. Ayan, cooking with Sapia ng iba ng kanyang bahay. Ayan. Midi Padernal dan po sa'yo Pulpak, may bakas din sa apritada. Thank you from Margaret. Ayan, Frob 23 vlog nagba ng kanyang bahay. Maliit lang yan host, di pa nag-strong kaya nakatago, hihi. Si Kaprob pala, malit pa bahay ni Prob, ayan. Prob 23 vlog. May effect ba pag nakatago ang bahay, ayan? Siguro wala naman. Para maiba lang. Tinatago.
Pag nag-strong na lalabas ko na hehehe. Pag nag-strong daw ilalabas niya na. Ayan. Lilian M nagbaba ng bahay. Ayan. Diyos mabalos sa Indogabos from Ada Crab. Ayan. Bicolano pala to si Ada Crab. Tan ka sa Bicol, Ada Crab. Ayan. Yan mangingilaw house po dikitan kita from pigs. Ayan. Palablab naman yung aking member na si Bia mga lalabs. Ayan. Binaba ni Night Boot. Mamita Pulpak from Ismule Lover. Ayan. Rob 23 vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Frob. Ayan, dan na sa'yo si Kino Bambam. Pabalikan na lang. Rilinis Nisan Migalab shout out. Ayan. Yan, Rilin nagawa ng kanyang bahay. Shout out sa lahat ng mga Bicol. Ayan. Taga Bicol pala to. Ayan, Frob vlog dan. Pabalikan si Kino Bambam. Saan na yung bahay ni Frob? Ayan. Frob, ayan. Security guard si Frob. Punta natin yung bahay niya. Ayan ka, Frob, ayan. Sabay mo ako, Frob. Sobra kasing ano ng ilaw ko. Ayan. Ayan, Frob 23 vlog. Nasa bahay mo ako. Ayan. Ilang minutes ba to? 4 minutes lang. Ayan, panahon ko yan, Frob 23. Ayan. Paano magawa ng incident report? Linis ni sa nagmama ng bahay. Cooking with Sapia nagmama ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, palablab yung aking member na si Bloody Coder mga lalabs. Ayan. Relinis ni Sandan Pulpak from Kino Bambam. Ayan. Ayan, Rilin pabalikan si Kino. Dan sa'yo. Relinis ni sa nagmama ng bahay. Old friend din Cooking with Sapia. Tamsak dan sa'yo. Ayan. Ayan, Frob 23 sa bahay mo ako. $342. Release ni Sandan Pulpak from Margaret. Ayan. Ayan, palalab yung aking member na si Lloyd mga lalabs. Ayan. Release ni Sandalo ka sa LS ko. Ayudahan kita doon. Ayan. From Kino Bambam. Lilian nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Rob 23, Lodi dalaw ka sa live stream ko, ayudahan kita dun. Ayan. Ayan, Prob kalimbang mo si Kino Bambam. Maraming ayuda doon sa kanyang LS.
Dan bambam, nag-iwan ako ng bakas para marilinis-nisan. Ayan. Rilinis-nisan, tamsak dikit para mamita. Ayan. Sukli na lang. Kinubambam dan sukli dikit para Prob 23. Ayan. Ayan, Prob 23 nagbawa ng bahay. Ayan. Lilian M. dan from Cooking with Sapia. Ayan. From Vlog, thank you. From General. Ayan. From Kinubambam. Cooking with Sapia nagbawa ng kanyang bahay. Okay, Kino, thanks host. Ayan. Ayan, bigyan kita ng 2 Prob. Ikino madaming ano yan ni alagad. Ikino bambam. Maraming ayuda. Power. Beats flow. Powered by DJ Womo exclusive. Ayan, ano, from 23 vlog. Dan ko na yung ano mo. Yung video mo. Na full watch ko siya. May di pa dira lang baba ng kanyang bahay. Ayan. Linis ni sa ng baba ng bahay. Salamat rin para mamita. Ayan. May di pa dira lang baba ng kanyang bahay. Ikitan ko agad para marilin. Ayan. Prob 23 vlog dan pulpak po para Margaret. Ayan. Dan pulpak po sa nakapin. Ayan. Practical amugid. Ayan. Lilian Implis. Ayan. From Cooking with Sapia. Ayan. Small lover, ayan ang buwan ng kanyang bahay. Rilinis ni Sandan sa'yo, pabalik na lang. Thanks from Margaret. Ayan. Rilin nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. SSC TV, may galab shout out. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. DJ Womo exclusive. Rilinis ni sa nagbawa ng bahay. Lilian M. Ayan. Small lover, kaprop, tamsak, dating dikit. Ayan. Punta na tayo kay Lilian. Hindi ko yung bahay ni Lilian. Ang laki pala ng bahay ni Lilian. Oy, ayan. Small lover. Small lover. Magaling tong kumanta. Oy, ayan.
Yan, cooking done from Lilian M. Ayan. Margaret Marquez nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Tikal done from Cooking with Sapia. Ayan. Lilian, pabalikan na lang si Frog 23 vlog dan sa'yo. Ayan. Palablab naman yung aking member mga lalabs na si Bia. Ayan. Yung binababa ni Nightboot. Linis ni Sandan Pulpak from Midi Padernal. Ayan. Yan, Midi nagbuma ng kanyang bahay. Ayan. Pulpak sa nakapin from Margaret. Ayan. Yan, Small Lover, pabalikan na lang si Margaret dan sa'yo. Ayan. Margaret nagbawa ng bahay. Ayan. Midi Padernal nagbaba ng bahay. Ayan. Yan, palablab yung aking member na si Jonaski. Ayan. Lilian M nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mamita MK dan from Frog. Ayan. 23 vlog. Ayan. Ayan, Fro Vlog, pasok na lang si Mamita. Ayan. Dan sa'yo. Salamat Frog 23 from Mamita. Ayan mga lalas, patamsak naman ako kay Bloody Coder na kapin. Ayan. Paligid naman ako sa nakapin mga lalas. Ayan. Yan mga lalabs, sa nakapin, magto 200 na siya, isa na lang mga lalabs. Ayan. 199 na siya mga lalabs. Yung aking member, ayan. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. Magto 200 na si Bloody Coder. Ayan, 11 million in the house. May love shout out. Ayan. Ayan, 200 sa nakapin. Salamat naman dyan, Medi. Ayan. 200 na si Bloody Coder. Ayan. Yan, 201 na. Thank you so much. Ayan. Yan, Relindan Bullpack. From Midi Padernal. Yan, salamat naman dyan sa dumikit kay Bloody Coder. Ayan. 201 na siya.
Ayan, Rilin nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Rilin dan Pulpak from Medi Padernal. Ayan. Rilin Nisnisa nagawa ng bahay. Pulpak sa nakapin from Mamita. Ayan, salamat naman. Ayan. Margaret Marquez nagawa ng bahay. Ayan. Morning TV Ayla Migalam shout out. Ayan. Rilin Nisnisa nagawa ng bahay. Rob 23 dan Pulpak from Medi Padernal. Ayan. I miss you, ayan. Miss you naman dyan. Morning TV Ayla, ayan. Medi Padernal lang ba ng kanyang bahay, ayan. Rilin nagbaba ng bahay. Rob 23 vlog nagbaba ng kanyang bahay. Morning Ayla, ayan. Nakapindan. Sige mga lalas, magbakas lang kayo sa nakapin, ayan. O salamat, tulog na muna, umaga na pala, ayan. Hindi po mamita, matulog ka na po, ayan. Salamat mamita, ayan, mag-ingat ka palagi dyan. Sandal nga saglit, ay nangangalay. Kangalay. Jam, Pulpak ko sa bahay mo. Ayan, Jam, nagalab shoutout. Jam, ayan. Ayan, Jam, may jacket ka na. Ito paharang ho. Salamat sa paharang dyan. Ayan. May jacket ka na, ano? Jam. Ayan, Medi Padernal lang baba ng bahay. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Migalab shoutout. Ayan. Patron vlog. Migalab shoutout. Ayan. Tusok. Salamat sa patusok dyan. Patron. Meron ka na pong jacket, Patron vlog. Ayan. Thank you so much. Inday Puentes pala to. Nakatago yung kanyang bahay ni Inday Puentes. Natiman tayong dikit Inday Puentes. Ayan si Jam. BBM. Yan, may dinagawa ng kanyang bahay. Rilin nagbawa ng kanyang bahay. Ayan.
Ayan, Jam nagbawa ng kanyang bahay. Really, nagbawa ng bahay. Ayan, Fraud 23 nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Palabla naman yung aking member na si Jonaski. Ayan. Rob, thank you. Dan na rin po ako sa'yo. Ayan. DJ Dance Remix. Ayan, JM Vlog Mega Love shout out. Share community po. Ayan. Salamat naman yan, JM, sa lagi mong pag-share sa aking video, ay sa aking live. Ayan. Thank you so much, JM Vlog. Ayan, from 23 Vlog nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Patron Tosok. Shhh. Ayan. Shhh. Ingay ng pusa ko eh. Kunin ko lang yung pusa ko, ang ingay, nakaka-istorbo. Wait lang mga lalaba. Mag-hi tayo, mag-hi. Say hi, Maui. Say hi to the camera, uy. Say hi. Say hi nang uy. Hindi mga lala, maglablaman lang kayo dyan. Maingay yung pusa ko. DJ Dance Remix. Gusto mong lumabas, uy. Gusto mong lumabas, Maui boy. Maalala mo siya, host, pag uwi mo. Madadala mo siya, host. Nadalhin ko to, Kino. May passport na to, lalabs. Anong tinitingnan mo doon? Iwi ko to, Kino. Kawawa to pag iniwanan dito. Baby ko to eh, ha? Nakasimangot. Ay na, bye-bye na. Bye-bye na ikaw. My boy, bye-bye na, uy. Ang laki nito, Kino. Mga nasa ano to, 6 kilo, uy, oh. Aba na ikaw, makulit ka eh. Ba na ikaw, uy. Ba na, magulo ka. Ba na.
Madala mo siya, host. Pag uwi mo, ayan, dadalhin ko yan kino, ayan. Ilang butas biyahe po, ayan. Ilang oras? 11 hours ata. From UAE to Pinas, ayan. Alam, mas mabigat pa kay kino, ayan. Ang laki kasi niyan ng lalas, ano siya eh. Siberian, ayan. Shh! Mawi? Shh! Ano siya mga lalabs? Siberian cat. Maingay siya, makang daw, makang nagsasalita siya. My boy, keep quiet. Yan, Margaret Marquez dan Madam, malaki na bahay mo, pasukli, ayan. Ayan, jam ng buwan ng bahay, ayan. Mayong TV premiere, ayan. Premiere. Cooking with Sapia, ayan. Premiere daw, premiere, ayan. Palablab yung premiere ni Mayong TV, Mayong 2, ayan. Tamsak yan, Mayong. Margaret Marquez dan Madam, malaki bahay mo, ayan. Pabalikan na lang si Jam. Kain ko na yung balahibok. Ayan, padikit naman sa nakapin, patamsak sa kanyang premier mga lalams, ayan. Jam 1 dan to yung kapatid from Mayong, ayan. Korean my friend, mega love shout out, ayan. Ayan, Korean, meron ka na pong jacket, Korean. You have no moderator, Korean. Mayong full pack from Jam 1, ayan. Yan, dan tamsak sa'yo, Mayong. 2 tamsak. Patron vlog, nagpaba ng bahay, ayan. Dan tamsak sa nakapin, dating dikit, ayan. Rob 23 vlog, dumba ng bahay, ayan. Sino po andito bababahay mga langga, pasukli. Pasukin ko, bahala na kayo magsukli, ayan. From Jam, ayan. Ayan, Midi Padernal, Mayong TV dan full pack. Pabalikan na lang Mayong si Midi dan sa'yo, ayan. Ayan, Patron Vlogs, tumaba ng kanyang bahay. Ayan. Frog 23 Vlog, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Pax Official, mega love shout out, tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Pax. Ayan, Pax Official, nagawa ng kanyang bahay.
Ayan, via pick and mix vlog. Ayan ang binababa ni Nightbot. Palablab naman mga lalabs. Baba po bahay sa mga andito. Ayan, from Jump. Road 23 nagbaba ng bahay. NZ Vlog Adventure host. Ayan. Megalab shoutout NZ Vlog Adventures. Ayan, palablab yung aking member na si Jonaski. Binababa ni Nightbot. Ayan. Patron Vlogs nagbaba ng bahay. Ayan. Jam dan Pulpak from Medi. Ayan. Dito pa mi from NZ Vlog. Ayan. Ayan, Fox Official dan Idol Pasukli. Ayan. Medi Pader na lang ba ng bahay. Ayan. Mayong OTW sa'yo. Ayan. Gamit ka ba? Hindi pa. Naipang tao. Ha? Yan mga lalabs, alas 4 na pala. May pasok ako mamaya. Baka tayo nito di magising. Mga lalabs, sige mga 15 minutes na lang. Ayan, may pasok mamaya. Tara, 10 from Rodi Katamura. Ayan. Yan, sino may 10 dyan? From Rodi. Ayan, makipagpalitan na kayo dyan. Ayan, si Mayong, oh, malaking bahay. Yan, Mayong, baka meron kang 10 dyan. Makipagpalitan ka na. Musbay po. Ayan. Jiki no Bambam, thank you so much lalams. Iwa lang po kayo ng bakas parang Pax Official. Ayan, NZ Vlog, OTW, thanks. Ayan, mag forex na ako, salamat po. Ayan, ayan, napakasipag naman ni Kino Bambam. Sige Kino lalabs, salamat. Ayan, tara 10. Ayan. Ayan, sino may 10 dyan? From Rodi Katamura. Ayan. Rodi, tara 10. Ayan. From NZ Vlog. Ayan. Punta tayo kay Rodi. Ayan, 10 daw, 10. Ayan, Mayong, pasuklian na lang si Fox Official dan sa'yo. Ayan. NZ Vlog Adventure game po, bahay mo po from Rodi. Ayan. Kung sino may 10 dyan, makipagpalitan na kay Rodi. Ayan. Social distancing.
NZ Vlog Adventure W10 from Rodi, ayan. Ada Karabdan Tuyo kapatid from Mayong, ayan. Rodi dan Pulpak from Medi Padernal, ayan. Patron Vlogs nagbaba ng bahay, ayan. Medi Padernal nagbaba ng bahay. Okay, Rodi Katamura, ayan. Social distancing, it is a kind of consideration with the two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter inside. What is social distancing? Yan, OTW din Rodi from ano, Kind of consideration. NZ Vlog. Two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. And Margaret nagawa ng kanyang bahay, ayan. Ayan mga lala, 15 minutes na lang ako'y mag-out na. Ako'y may pasok pa bukas. May mamaya. 4:08 na dito ng umaga. Hintayin ko lang matapos si Rudy at si NZ, ayan, nagpapalitan. Oroit na dito lalabs ng umaga. Alas 4 ng umaga. 4:08, ayan. Mamaya ako'y may pasok lalabs. Panay kape lang. Pero lalabs, yung ano ko, yung LS ko araw-araw. 5:30 ay 5:40 Pinas time, ayan. Araw-araw naman ako nag-LS mayong. YT pa more, ayan. Kahit walang tulog, ayan. Araw-araw ako nag-LS mayong, ayan. 5:40 ng madaling araw ay ng umaga. Pinas time. Pero dito sa ano, sa UAE, ano mga 1:40 ng madaling araw, ayan. Sa UAE ako, UAE. San ka na host, ayan. Mag-out na ako lalabs after 15 minutes, ayan. Ako'y may pasok. Nakakaya mo yan host, one what time ka pumapasok, ayan. Ang pasok ko mamaya pa naman ano, mga 1:00. May tulog pa ako lalabs mga ano, 6 hours, ayan. 4 hours lalabs, Pinas time, saka ko UAE, 4 lang. 4 na oras lang yung ano nila, agwat. Ayan. Dito, ano na dito, alas 4 ng umaga, 4:10 ng madaling araw dito. Sa Pinas, nasa ano na, 8:10, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, sa Pinas, alas 8, gis na dyan, di ba? 18 na ng umaga, ayan. Kinubambam. Ay, dito pa pala kayo. Ito with Kathleen Miguelam, shout out. Ayan. Ang dami pa rin tao. Ayan, Margaret nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, sabi ni Kino, ay dito pa pala kayo. Ayan. Ito with Kathleen, ayan, tapos na ako host mag-forex, kumita na ako ng $1K. 3 minutes lang, pahinga na ako.
Pahinga agad, 3 minutes lang. Ang galing naman, 3 minutes lang naka 1k dollar ka na. Ang galing naman. 1k dollar, magkano na yun? Ang laki na. Galamod na Happy Monday Pinas, ayan. Salamat po Prob, ayan. Vlogs dikit na rin sa'yo kanina. From Margaret Marquez, ayan. Na dumami pa rin yung tao, eh. 50k pesos na din yun, ayan. Dami na nun, oy. Ayan, kinubambam dating dikit from Jam 1, ayan. Ayan, wala na tayo nakapin, tapos na ba silang magdikitan, ayan. Ayan, 1k dollar. Naka 50k na pala si ano, si Kino, sana all, ayan. Ayan, may di nagbawa ng kanyang bahay, ayan. It with Kathleen, ayan, nakasupport. Alam nyo ba mga lalabs, araw-araw ko na lang naisip na gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Ganyan buhay ko sa araw-araw, ayan. Kaya nakita ko ang daming pera ni Kino, ayan. Yung alaga mo, ang daming pera. Hinihigaan lang yung mga ano, yung pera. Boring masyado. Magkano ka, Kino, mag-travel? Kaso lang may corona, eh. May bagong corona ngayon. May bagong virus, yung Omicron. Omicron yung bagong virus, di ba? Hindi na nawawala ang virus. Kasi pag tinigil ang virus, mawawala na yung business nila. Yung face mask, yung sanitizer, yung alcohol, ayan. Yung ano, yung tinuturok. Yung vaccine, ayan. Ayan, Prob 23 vlog, ayan. Oy, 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 oy. Power beats flow. Pangalay. Ayan, Kinubombom, thank you so much naman yan. Happy Monday, ha. Thank you so much naman sa palipad dyan ni Kino, ayan. Salamat naman dyan, Kino, ayan. Forex Pamor, YT Pamor, ayan. Thank you so much naman dyan, Kino, ayan. Inayos ko lang yung upo ko, may nagpalipad tuloy, ayan. Langga, Migalab shoutout, ayan. Dikit host. Ayan naman, Kino, thank you so much naman dyan sa aking member dyan na si Kino, ayan. Babago, ayan. Alay sa'yo. Ayan, salamat naman dyan, Kino Lalas, ayan.
Nalamos yung may nagpalipad sa'yo ng $1. Ayan. Oo, naalala ko. Naiya talaga ako para sa kanya. Ayan. $1. $1 talaga. Ayan. Naalala ko yun tapos nagpalipad ka rin. Ayan. Siguro napakadaming pera ni Kino mga lalang. Ayan, businessman. Yung ano niya, yung alaga niya, hinigaan lang yung mga pera. Yan, tamsak po from Island Sweet Vlogger. Ayan, mag-love shoutout. Ayan. Langga 368 sa'yo, mid pader na. Ayan. Midi pader na pasukli po from Langga. Ayan. Island Sweet Vlogger. Ayan. Tamsak po sa premiere. Ayan. Wala na si ano. Blur Channel, mag-love shoutout. Ayan. Yan mga lalang, dikitan nyo yan si Kino Bambam. Maraming ayuda. Ayan. Maraming pera. Maraming pera si Kino Bambam mga lalang. Ayan. Sana all madaming pera. Ayan. Pag lumago yung aking YouTube channel mga lalabs, pag ako nakauwi sa amin, ayan, yung mga kapitbahay namin doon na walang pang saing, like ko silang bibigyan kada sweldo. Ayan. Pang bigas, pang saing, pang grocery. Ayan. Pag-grocery. May kasabihan nga, share your blessings, ganun. Sana pag ako'y nakauwi na, ayan. Kasi dito sa abroad, di ko magawa, ayan. Langga dan sa premier mo, ayan. Langga. Patamsakan natin si Langga, ayan. Sa kanyang premier, ayan. Hala siya, ayan. Ha ha ha, ayan. Ayan si Kino Bambam mga lalabs, dikitan. Bin channel niya yan. Diba yung alaga mo Kino, hinihigaan lang yung mga pera. Yung sa picture mo yun eh. Ayan, patamsakan yung ano, nakapin. Kanyang premiere, tamsakan natin. Ayan. Normal naman yan sa atin dito, host. Buong barangay damay pag may umuwi galing abroad. Uy, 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 uy. Hindi porkit nasa abroad mga lalabs, maraming pera. Ayan. Maganda lang yung salitang abroad. Pero hindi naman dito maganda, oy. Pati magdika naman kinakausap, nagsusulputan. Ayan. Ayan, harang. Kino bahay mo, ayan. Ayan, dikitan nyo yan si Kino mga lalas, maraming pera. Businessman, ayan. Nag-LS din si Kino, ayan. Yan, ibababayan ni Nightbot si Kino. Ayan, Rogel Angel Vlog, dan na ako sa'yo. Ayan, Langga. Tamsakan ko na.
Ayan, binababa ni Nightbot si Kino mga lalabs. Ayan. Naghahanap sa link ni Kino. Ayan. Binaba ni Nightbot po si Kino mga lalabs. Insi Adventure Dan 10 from Rodi. Ayan. Ayan mga lalabs yung ano ni Kino. Dan na ba kayo kay Alangga? Ayan yung ano ni Kino mga lalabs. Yung gustong dumikit kay Kino. Ayan. Nag-LS din yan mga lalabs. Maraming ayuda dyan kay Kino. Ayan. Maraming pera. Maraming pera, maraming ayuda. Ayan. Isa siyang businessman. Ayan. Si Kino Bambam mga lalabs. Ayan. Kino pa utang. Joke. Joke lang. Ayan, from 23 Dan, sa'yo si Arnaldo, pabalikan na lang. Ayan. Ka-from full pack po from Island Sweet Vlogger. Ayan. Island Sweet Vlogger, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, ang laki na ng bahay ni Aileen. Ayan. Pinuntahan ko yan one time, naka-LSK, hindi mo lang ako napansin, Aileen. Ayan. Rog Angel Dan pasukli please from Francis Rubber Vlog. Ayan. Aileen Sweet Tamsak Dan dating dikit thanks from Margaret. Ayan. Ayan, Midi Padernal Dan po pasukli from NZ Vlog. Ayan. Jam nagbaba ng bahay, Midi Padernal Dan from Rodi Katamura. Ayan. Dantia Valdez OTW from NZ. Ayan. OTW Francie Bulanga. Ayan. Sinong budok? Budol yan, host. Si Arnaldo. Ayan nyo na lalabs. Si Arnaldo kasi gusto lang niya magpadikit, hindi siya nagbabalik. Ayan. Ayan mga lalabs, si Kino ay naka-pin. Ayan. Tikitan nyo si Kino mga lalabs. Ayan, maraming ayuda dyan pag nag-LS siya. Ayan. Tusok host. Ayan, mega love shoutout. Irene TV. Ayan. Madam Irene, mega love shoutout naman dyan. Ayan. Inday Puentes JC Suklina po from Langga. Ayan. Irene TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan mga lalabs, dikitan nyo yung mga nag-LS dyan. Si Kino Bambam. Ayan. Si Irene TV, nag-LS din yan. Francie Travel Vlog. Sinong budol? Ayan. Ang budol ay si ano, yung ibang lahi. Ayan, si Arnaldo Pereira. Magkasunod kayo, Kino. Ayan. Isa shoutout ka nyan. Pero hindi ka naman yan didikitan, shoutout lang. Ayan. Si Arnaldo Pereira. Ayan. Yan si Vlog Adventure. Ayan, nagbaba ng bahay. Arnaldo Pereira, alan. Jam, wag mo nang dikitan yan, oy. Hindi yan magsusukli. Ayan. Arnaldo Pereira Dan from Prob 23. Ayan. Jam 1, nagbaba ng bahay. Ayan. Irene, nagbaba ng bahay. Korek ka, host. Ayan. Sige lang yan, shout out. Hayaan na natin yan mga lalabs. Kahit sa Angeles, ganyan siya. Ayan, Katarakis Vlog. Ayan. Pasukli sa nakapin. Ayan. Kino, dan na sa'yo si Katarakis Vlog. Ayan. Idan natin siya kunyari. Ayan. From NZ Vlog.
Ayan, Margaret nagbawa ng bahay. Ayan. Sino yun, host? Si Pereira. Sino na ba yun? Si Arnaldo Pereira, ayan. Kino, wag mo nang dikitan si Pereira, oy. Hindi kanyan susuklian, ayan. Thank you, Jam from Irene TV, ayan. NZ Pulpakdan from Medi Fadernal, ayan. From 23 Vlog, ayan. Jam thanks from Floor Channel, ayan. Francis Travel Vlog dan Pulpak from Rudy, ayan. Medi Fadernal nagbaba ng bahay, Floor nagbaba ng bahay, ayan. Guys, padikit mention lang, suklian ko agad, ayan. Rudy, thank you, ha. Okay po, ayan. Mention ka niya, hindi naman niya nagdidikit. Gusto niya lang siya ang dikitan, ayan. Yan, Irene TV nang gumawa ng kanyang bahay. Irene TV OTW from NZ Vlog, ayan. Nani Silva, mega love shoutout, ayan. Kafrop 350 ka na po, dan pasukli please from Francis Travel, ayan. Jam1 nagbaba ng bahay, Irene TV, ayan. Kay Nancy Silva nagbaba ng kanyang bahay, Nani Silva, ayan. Dante Abaldis nagbaba ng bahay, ayan. Wala, nag-14 pa, uy. Dan 4 minutes harang host, ayan. Salamat po, Irene TV madam, ayan. Jam1 OTW from Dante Valdez, ayan. And Jam1, maraming salamat po, OTW from Francis Travel, ayan. Ayan mga lalas, patamsakan padikitan yung nakapin si Kino Bambam, ayan. Nag-LS yan mga lalabs, madaming ayuda, ayan. Rodi Nakamura, Junior Dan na po from Tikal Amugid, ayan. Rob 23 Vlog, ayan. Irene TV nagbaba ng bahay, ayan. Irene Dan tamsak sa pagsubo mo ng banana, ang sarap mo po sumubo ng saging. Tikal Amugid, nagbaba ng bahay, ayan. NZ. Ayan, palablab naman yung aking member na si Bia mga lala, binaba ni Nightbot, ayan. Nani Silva, dating dikit po ako, ayan, from Jam1, ayan. Dan pasukli, Medi Padernal from Arnaldo, ayan. Tingnan nyo muna lalabs kung may baka si Arnaldo Pereira, ayan. Kakayo magsukli. Dante Valdez, dan sayo from Prob 23 Vlog, ayan. NC Vlog Adventure, dan pasukli. Wala, ang bilis naman niyang dumikit. Prob 23 Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Irene TV Dan, ayan. From Arnaldo, ala, ang bilis. NZ Vlog Irene. Tawa naman siya siya. Ayan, Floor Channel nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Irene may TV Dan na po from Tikal Amugid, ayan. Inday Puentes, dating dikit na pala ako sa'yo, tamsak at bakas na lang, ayan. Arnaldo Pereira, are you sure that you are done to me? Ayan. English. Tikal Amugid Dan pasukli, ayan. Copy paste siguro, ayan. Ayan, KNT tamsak host, ayan. Langga TV9. Pero malaki na bahay niyan mga lalabs ni Pereira, ayan.
Ang laki na ng bahay niyan eh. Ayan, NZ Vlog Adventure U. Napa-English na tuloy. Ayan, oh. KNT-OTW, sana oil. Ayan. Ayan, padikitan nyo ng kapin mga lalab. Si Kino Bambam. Malaki na nabudol niya mga lalabs. Ayan. Arnaldo, walang bakas, paano kita suklian? From Lady Padernal. Ayan. Jambuan pasukli po from Dantia Valdez. Ayan. KNT dan tamsak at watching dating dikit from Jambuan. Ayan. Ayan, Irene TV naguba ng kanyang bahay. Ayan. NZ Vlog Adventure dan pasukli from Arnaldo. Ayan. Tiga lamang dan po sa'yo from Prob 23 Vlog. Ayan. Ayan, floor channel nagawa ng bahay. Kinubambam tamsak dan host dating dikit. Ayan. From Dantia Valdez. Ayan. Jamwan dan from KNT. Ayan. Prob 23 Vlog nagawa ng bahay. Ayan. Floor channel dan from Arnaldo. Ayan. Floor channel nagawa ng bahay Dantia Valdez. Ayan. Midi Padernal nagawa ng bahay. Ayan. Palablab yung aking member na si Lloyd. Binababa ni Nightbot mga lalabs. Ayan. Arnaldo. Ayan. KNT dan pasukli. Nani Silva. Ayan. Nagawa ng bahay. KNT dan po pasukli from NZ. Ayan. Ikalamugid dan po sa'yo. Ayan. Midi pasukli po from Dantia Valdez. Kino Bambam dan pasukli please. Ayan. From Francie Travel. Ayan. Ayan, Kino pabalikan si Francie Travel. Dan sa'yo. Ayan. Prob 23 Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Dantia dan sa'yo with bakas from Midi Padernal. Ayan. KNT dan pasukli from Arnaldo. Ayan. Nani Silva nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, wag naman kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Ayan. Good morning host from Crickson Marak. Ayan. Arnaldo Pereira dan from KNT. Ayan. Dantia Valdez TV dan pasukli from Arnaldo. Ayan. Francie Travel nagba ng bahay. Midi Padernal. Ayan. Francie Travel Vlog dan from Arnaldo. Ayan. Crickson Marak may love shout out. Hi. Ayan. Nani Silva nagbaba ng bahay. Ayan. Prob 23 Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Analing Galindis tamsak. Ayan. Analing Galindis nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Nani Silva nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, mag-out na ako mga lalabs. Bukas na lang uli. Kung may pasok, paano ko nito makakapasok? Bye po, pahinga na po. Ayan. Ayan, Irene TV, may galab shoutout, madam. Ayan. Mga lalabs, ako'y mag-out na.
Bukas na lang uli mga lalabs. Ayan. Yung aking LS ay 5:40 ng umaga Pinas time. Ayan. See you tomorrow mga lalabs. Pag hindi ako nag-out, lalong dumadami. Bukas na lang mga lalabs. Bye na. Maraming salamat na katakot to eh. Pag nag-stay pa ako ng 5 minuto, ayun, nagpo-14. Ariyan, ayan. Bukas na lang uli ha. Ayan. Tinakita na kita para pag kung sakaling babalik ka, ayan, may jacket ka na. Mag-out na ako mga lalabs. See you. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye.